Kabanata 2641. Shuichi. Gumalaw ang puno. Durog na bato. Ang malaking hangin at alon ay nagbatamba pa ng maraming kababaihan at pangalan sa lupa. Sa oras na ito, ang ilang mga alagad sa pangunahing tuktok at tauyuan sa kaliwa ay nagulat din ang malaman na ang isang malaking bilog ng enerhiya na direktang kumalat mula sa kanang tuktok kung saan matatagpuan ang Yaochi. Ano ang nangyayari? Nasa pangunahing punong bulwagan, ang dalawang matanda ay kakalabas lamang sa bulwagan at susuriin sana ang nakapalibot na lugar tulad ng dati, ngunit laking gulat nila nang makita ang pangitain ng tamang tuktok kung saan matatagpuan ang Yaochi. Isang malakas na aura ang sumabog. Sumimangot ang ibang matanda. Ito ay isang maliit na prinsesa. Nakita ng unang nakatatanda ang dalawang taong nakikipaglaban kay Yaochi, basta, sino ang binata sa tapat niya. Ang maliit na prinsesa ay santo ng aking Kilin Clan, kahit na hindi niya binuksan ang tuktok. Ngunit ang panloob na lakas ng espiritual na enerhiya sa aking katawan ay walang talo na pagkakaroon ng aking pamilya Kilin. Paano may kukumpara ng isang tao ang espiritual na enerhiya sa kanya? Ang isa pang matanda ay natuklasan din ang katotohanan ito, ngunit kahit na masigit na pagdududa ang ipinanganak sa kanyang isipan. Sa angkan ng Kilin, kahit na ang maliit na prinsesa ay hindi pa ganap na binubukad ang tuktok at hindi nakapagbigay ng kanyang sariling lakas, ang kanyang panloob na hininga ang pinakamataas na pagkakaroon ng unicorn. Ang isang tao ay maaaring sneak atake sa maliit na prinsesa sa 10,000 mga paraan, ngunit hindi kailanman ay may sinuman na ders upang pukawin siya sa pamamagitan ng nakikipagkompetensya sa panloob na lakas. Dahil hindi ito naiiba sa paghahanap ng kamatayan. Pangatlong kapatid, ang bata, hindi ba ito isang tunay na Diyos? Isa pang matandang nakatitig sa matandang katabi niya na gulat na gulat. Tunay na Diyos. Tumahimik yata ang unang nakatatanda. Kaya't ang mga kabataan ay totoong mga Diyos, halos imposible ito, ngunit muli, bukod sa totoong mga Diyos, sino pa ang may kakayahang gumamit ng espiritual na lakas at lakas sa loob upang harapin ang maliit na prinsesa? Gayunpaman, bago pa lang magkaroon ng sagot ang dalawa, sina George Han at Xiao Xiaor doon ay biglang lumipat ng bahagya. Umiti ng bahagya si George Han at bumitaw ng mahabang buntong hininga. Ang maliit na Xiaor doon ay bumalik din sa kanyang isipan, ang kanyang mga mata ay namulat, at ang kanyang ekspresyon ay bahagyang nagulat. Ito ay isang kurbatang. Bagaman malakas ang kanyang panloob na lakas, mayroon siyang maraming mga energies na halo-halong kay George Han, ngunit ang pakiramdam ng kakaiba sa mga tao ay ang mga sobrang halo-halong enerhiya na ito ay hindi lamang walang kaunting gulo, ngunit ganap na magkahalong magkasama. Sa ilalim ng pamumuno ng nangingibabaw na puwersa, ito ay labis na mabangis. Sa pagtingin kay George Han, nagtanong si Xiao Xiaor sa isang kondensadong boses. George Han. Kalmadong sagot ni George Han. George Han. Sumimangot si Xiao Xiaor parang narinig ang pangalan dati. Lumaban, magpatuloy sa paglaban, ang isa ay hindi nais na makuha, ang iba ay nag-iisip, pagkatapos ang lakas ay ang katotohanan. Bukod, nakita ng Pangolin na tumigil ang dalawa, at hindi mapigil ang magdagdag ng gasolina sa tagiliran. Agad na tinitigan ng dalawa ang lalaking ito. Ang hindi naintindihan ni George Han ay kung ano ang ginagawa ng taong ito. Malinaw na sinabi niya na dadalhin niya ang kanyang sarili upang malutas ang 5-Element Godstone at ang totoong mamamatay tao sa likod ng mga eksena, ngunit biglang sa harap ng tinaguri ang Kilin Saint na ito, sinabi niya na nais niyang umibig sa kanya. Kung sila ay kasabwat, hindi nila kailangang maging ganito. Kaya malinaw naman, ang taong ito ay sadyang nagsisimula ng isang giyera. Ngunit sa ngayon, kahit na nagulat si George Han sa kaiabangan ng panloob na lakas ng babaeng ito, wala siyang ibang kakayahan maliban sa panloob na lakas. Sa madaling salita, kung nais ni George Han na iwasan ang kanyang gilid at talunin ang babaeng ito sa ibang paraan, isang simoy lamang ito. Bukod dito, kahit na inatake lamang ng babaeng ito ang kanyang sarili, dahil lamang ito sa galit, hindi siya pinatay. Kung ang isang tao ay gumagamit ng puwersa laban sa iba nang walang hangarin sa pagpatay, paano siya magiging isang demonyo na nais na magsakripisyo ang isang buhay na tao? Ang intuition at maraming mga ebidensya sa panig ay nagsasabi kay George Han na ang Kirin Santo sa harap niya ay maaaring magkaroon ng isang tiyak na relasyon sa Pangolin,
ngunit sila ay medyo kasangkot sa nawawalang batang babae sa Nayon, ngunit tiyak na wala sila sa likod ng mga eksena. Ang Kilin Saintes ay kakaiba din. Gusto ng Pangolin ang sarili. Ito ay halos isang bukas na lihim. Maaari niya ring gawin ang ganoong uri ng aktibidad para sa kanyang sarili. Paano mo biglang dadalhin ang isang lalaking may iniisip tungkol sa iyong sarili sa walang kabuluhang sarili na ito? Kahit na hindi siya tumulong, nagpapasigla pa rin siya. Ngunit nang pareho silang nalito, sa oras na ito, ang Pangolin ay nagbuntong hininga ng walang magawa, at pagkatapos ay lumakad ng ilang mga hakbang patungo sa gilid ng Kilin St. Xiaoxior, nakatingin kay George Han at Bang Ulong, sa palagay mo ba ang taong ito ay kumpara kay Pei Hu, paano siya magiging biyenan mo? Panipit. Ano? Saglit na natigilan si Xiaoxior, namula ang mukha. Kabanata 2642. Ang lalaking nasa harap mo ay gwapo, at ang kanyang panloob na lakas ay labis na kaya niyang itali sa sarili. Ang mananakop, natural na naisip ni Xiaoxior na ito ay isang napakahusay na pagpipilian. Ngunit, bakit ang gulo-gulo nito? Huwag kang magsalita ng kalokohan. Mahinahon na sumigaw si Xiaoxior, ngunit hindi mapigil ang itapon ang kanyang mga mata kay George Han. Matutulungan niya ang mga taga-baryo na hanapin ako upang makapaghiganti. Naturally, siya ay isang matuwid na tao. Kapag nilalabanan niya ang iyong panloob na lakas, mayroon ka ring ibang mga paraan upang talunin ka, ngunit simpleng inihinahambing niya ang kanyang panloob na lakas sa iyo, na nagpapahiwatig na siya ay isang taong may integridad. Mayroong estilo ng isang Ginoo. Bilang karagdagan, ang batang ito ay talagang mas mahaba kaysa sa ako ay gwapo, at lubos akong nasisiyahan na mailagay ka sa kanyang mga kamay. Nakaharap sa kahihiyan ni Xiaoxior, walang pakialam ang Pangolin, at seryosong tinulungan si Xiaoxior. Pag-aralan ito. Hindi ko alam kung ano ang sinasabi mo. Sa masusing pagsisiyasat, talagang naramdaman ni Xiaoxior na ang haba ni George Han ay talagang maganda, at makatuwiran ang mga salita ng Pangolin. Nang makita ang ekspresyon ni Xiaoxior, umiling ang Pangolin na nagkukunwaring walang magawa, "Hoy, nakita ko lang muna ang mga tao, at minsan na naabot, ilang mga tao ang labis na nasa sabik. 10 taon na akong naghabol sa iyo, ngunit wala kang pagpipilian. Hindi ako gumalaw, dinilaan ko talaga ang aso at dinilaan ang aso hanggang sa huli ay wala." Panipit. "Oh, dilaw na buhangin, hindi ko sinasadya, ako. Treto mo lang ako bilang kaibigan, di ba?" Ang Pangolin ay walang magawa. Umikot ang kanyang mga mata. Si Xiaoxior ay tumingin sa kanya ng may kasalanan, ngunit sa wakas ay nakagat ang kanyang labi at tumango. Naramdaman ng Pangolin na sa sandaling iyon, narinig ni Fang Buda ang kanyang nakakasakit na tinig. Sa isang mahabang buntong hininga, sinabi ng Pangolin na walang magawa, "Okay lang. Naisip ko na ang resulta. Kung hindi man, hindi ko siya dadalhin. Matapos ang panloob na pagsubok ng lakas ngayon lang, sa palagay mo sinabi ko ngayon na gusto ka niya, galit na galit ka, ngunit kung ano ang sasabihin ko ngayon, bigla ka na lang hindi ganoon kagalit." Panipi. Biglang nagpink ang mukha ni Xiaoxior. "Okay, dahil nasiyahan ka sa pagganap niya, hindi nasayang ang paghuhugas ko." Matapos magsalita, ang Pangolin ay lumakad kay George Han ng ilang hakbang. Kakaibang tumingin sa kanya si George Han, iniisip kung ano ang gagawin ng taong ito. "Ang unang hakbang ay nakumpleto para sa iyo, at ang susunod na pangalawa at pinakakritikal na hakbang ay nasa iyo." Pagkahulog ng boses, ang taong ito ay tumingin sa langit. "Ano ang unang hakbang at ang pangalawang hakbang?" "Tikas sa puso ng Diablo na mahalaga sa iyo at sa totoong mamamatay tao." Ang Pangolin ay ngumiti, tumingin sa likod, at tumingin kay George Han, "Malapit mong maunawaan na hindi ako nagloloko." Panipit. "Xiaoxior, malapit ng oras." Bigla siyang lumingon kay Xiaoxior. Nakasimangot si Xiaoxior, "Kailan?" "Halos oras." Ngunit bigla, natigilan siya, at tila may naalala siya. Halos sa sandaling ito, sa itaas ng pangunahing bulwagan, may mga malakas na drum. Ang tunog nito ay positibo, ang lakas nito ay malakas, at ang kamahalan ay puno ng isang hininga ng kapayapaan sa parehong oras, na ginagawang iba at komportable ang tunog ng mga tao. Sa pagbabalik tanaw, maraming mga disipulo ay lumipat na palapit sa pangunahing bulwagan ng pangunahing tuktok, at sa kalagitnaan ng bundok,
isang grupo ng mga tao ang dahan-daang lumipat patungo sa pangunahing bulwagan. Anong meron? Bahagyang nakasimangot si George Han. Nakita ang mga pag-aalinlangan ni George Han, ang pangolin ay bahagyang ngumiti, ito ang kilalang panauhing pumapasok sa pintuan. Ang kilalang panauhin, kaay na hinalang tanong ni George Han. Ito ay talagang isang kilalang panauhin. Tumango si Xiao Xiaor, ang mukha niya ay matagal nang nawala mula sa pamumula na nakita ko ngayon kay George Han, at ang ilan ay mas malamig at walang pakialam, at kahit may kaunting kawalan ng pag-asa. Narinig mo na ba ang tungkol sa mga demonyo? Umiti ng mahina ang pangolin. Ang tatlong palasyo at apat na bulwagan ng Mozo ay narinig ang tungkol dito. Sinabi ni George Han, hindi lamang niya naririnig ang tungkol dito, ngunit maging ang isa sa tatlong palasyo at dalawang bulwagan ay nakikipaglaban kay George Han. Oo, ngunit alisin ang tatlong palasyo at apat sa labas ng bahay pitong pinto ay, pati na rin ang apat na puwersa ng pamilya, ngayon ang pinakamalakas na puwersa na si Tauo ay anak ng isang pamilya na nasa impormasyong timog. Pei Tigre, Pamilya Tauo, mahinang bamulong si George Han. Inaangkin nilang sila ang pagkakatawang tao ng mabangis na hayop, napakalupit sa kalikasan, at napakahusay sa pakikipaglaban, kaya't medyo prestihiyoso sila sa mga demonyo. Sila. Nakilala na ang mga demonyo dito, at tila ang dulong hilaga ay palapit ng palapit. Ito ba ang pangalawang hakbang? Umiti ng mahina ang pangolin. Kabanata 2643. Halos noong nakatulala lang si George Han, sa oras na ito, lumipad na ang isang matandang lalaki. Pagdating pa lang niya, sumulyap siya sa pangolin na may kaunting inip, at pagkatapos ay hindi nasiyahan si George Han, tila isinasaalang-alang si George Han bilang isang miyembro ng pangolin. Pagkatapos, siya ay dumating sa harap ng Xiao Xiaor, yumukaw ng bahagya, at sinabi sa isang mapagpakumbabang tono, "Little Prinsesa, ang patriarka ay may isang order, ang kilalang panauhin ay dumating, mangyaring pumunta sa pangunahing bulwagan. Salamat pitong matanda upang sabihin sa iyong ama, Xiaor. Kung hindi maganda ang pakiramdam ko ngayon, hindi ito mawawala." Sinabi ni Xiao Xiaor na may hindi masayang mukha. Ang batang prinsesa ay hindi nais na maging mapag-ugali, alam mo rin na ang pamilya ng Yinglo ay isang malaking angkan at may isang malupit na pagkatao. Kung pinupukaw mo ang hindi kasiyahan ni Peiho, natatakot ako. Sa pagsasalita tungkol dito, ang matanda ay bahagyang balisa. Kita ko, pupunta ako mamaya. Sa isang walang magawang buntong hininga, si Xiao Xiaor ay medyo walang magawa. Sinulyapan niya si George Han, pagkatapos ay tumingin sa pangolin, sinundan ang Seventh Elder, lumingon at lumipad patungo sa main hall. Bakit ka nakatulala? Ang pangalawang hakbang nang hindi kita nakikita. Umiti si pangolin, tiningnan ang mga salita ni George Han, at pagkatapos ay lumipad sa main hall. Umiling-iling si George Han. Hindi ko talaga alam kung anong uri ng gamot ang ipinagbili ng taong ito sa Lung, ngunit nang dumating sila, makakagat lang si George Han ng bala, sumunod sa likod ng pangolin at maglakad na palayo. Sa oras na ito, ang pangunahing bulwagan ay puno ng mga piging, at ang mga dalaga ay tumutugtog ng string music sa sulok ng hall, at ang bulwagan ay puno ng mga tao. Hindi lamang isang pangkat ng mga tribo ng Bangla, ngunit kahit ang tinatawag na tribo na unicorn na ito, mula sa itaas hanggang sa ibaba, ay halos lumabas sa kanilang mga pugad. Sa gitnang pangunahing talahanayan, maraming mga matatanda at patriarch ng pamilya Kilin ang nakaupo sa paligid ng isang binata. At ang binatang ito ay itinuring na marilag at kabayanihan. Siya ay anak ng angkan ng Yingqiao na si Peihu. Ngunit ang ilang mga tao tulad ng Dragon at ang Phoenix ay hindi lamang masigla sa hugis at makapangyarihan, may posibilidad silang umupo doon ng walang galit at karangalan sa sarili, at higit sa lahat, ang taong ito ay ipinanganak na may kakaibang, at siya ay pambihira sa unang tingin. Ang mga mata ay tulad ng mga kawit, pumutok ng gininto ang ilaw, at ang kulay ginto na buhok ay bahagyang nakikipag-swing, tulad ng isang gininto ang talon. Ang matandang lalaki na nakaupo sa tabi niya ay ang ama ni Xiao Xiaor, ang patriarch ng Kilin Clan, Shen Guan. Bagaman siya ay nakangiti sa ibabaw, ang kanyang ngiti ay medyo matigas, halatang hindi talaga masaya. Ang pamilyang Kilin ay hindi gaanong makapangyarihan, ngunit tiyak na hindi ito si Xiao Xiao, lalo na ang anak na si Xiao Xiaor na dumating, ay ang totoong anak ng langit,
at ang walang kapantay na espiritual na kapangyarihan sa kanyang katawan ay ang hinaharap ng kanyang pamilya Kilin. Gayunpaman, ang puntong ito ay malinaw ding nakita ng angka ng Yingzhou. Mula 7 taon na ang nakakaraan, ang Peihu na ito ay nagdala ng mga tao sa pintuan upang imungkahi ang kasal. Kahit na ang Peihu ay mabuti, ito ay isang awa, ngunit siya ay isang demonyo, at sila ay malupit sa likas na katangian, at ang kanilang anak na babae ay hindi gusto si Peihu, at alam ni Shengran ang tunay na layunin sa likod ng pagpapakasal ni Peihu sa kanyang anak na babae. Sa makatuwid, si Shengran ay palaging nag-aatubili na gawin ang kasal na ito. Ito ay lamang na ang angka ni Ying Chao ay mas malakas kaysa sa kanila, at talagang walang magawa si Sheng Lian. Sa sandaling ito, magaan na ring pumasok si Xiao Xior na naging sanhi ng pag-flash ng mga mata ni Peihu. Ang gayong babae ay dapat nasa kalangitan lamang, hindi sa mundo. Nang makita siya, nilunok pa ni Peihu ang laway niya ng walang malay. Ito ay lamang na Xiao Xior ay hindi karaniwang walang malasakit, dumating sa pangunahing talahanayan, at pagkatapos ay batiin ang mga matatandang naruroon kasama ang kanyang ama, tumabi siya ng walang pakialam. Ang unicorn ay may isang babae, ito ay isang pagpapala mula sa langit. Sa tabi niya, ang panglimang matanda ni Ying Lu, at ang ikalimang tiyuhin ni Peihu ay marahang sinabi sa pagpuri. Haha, ang fifth elders ay nagpapakita ng pagmamahal. Bumalik ng mahina si Shengran. Si Peihu ay nakatingin kay Xiao Xior, ngunit si Xiao Xior ay hindi kailanman tumingin sa kanya ng direkta, na kung saan ay gumawa siya ng isang maliit na hindi komportable bigla, iniisip tungkol sa kung sino siya si Peihu, yun ang anak ng angka ng Ying, ang susunod na kahalili, noble status, paano ito napapansin? Mukhang nakita rin ang hindi kasiyahan ni Peihu. Sa oras na ito, sinabi ng ikalimang matanda ng bahagya, hindi ito ang unang pagkakataon na darating. Panukala ng kasal, panipi. Sa palagay ko, ang patriarkang Shengran ay hindi natutulan ito, tama ba? Kagaya ng ngiting ngumiti kay Shengran at hindi marunong sumagot, may isang boses na biglang naalala ang labas ng pintuan. Tutul ako. Kabanata 2644. Hinanap ng lahat ang kanilang tinig. Sa oras na ito, nakita nila ang dalawang tao na nakatayo sa pintuan. Ang isang tao ay natural na isang pangolin, at ang iba pang tao ay si George Han. Nakikita ang dalawang taong ito, ang bantay sa pintuan ay medyo napahiya sandali, hindi huminto o hindi, ngunit tila hindi wastong hindi tumigil. Kung sa bagay, nandito ang mga panauhin at matatagalan ang kalokohan ng ibang tao. Alisin ang kutsilyo sa Panginoon, huwag mo akong pukawin upang magalit. Humihinto na ang gwardya, at ang pangolin ay uminom ng hindi seremonya dito. Kirin Sendai Holy Land, paano mo hahayaan ang iba na magulo? Kinagat ng gwardya ang kanyang anit at malamig na sumigaw. Papasukin mo sila. Sa sandaling ito, mayroong isang kasuklam-suklam na chuckle mula sa likod na silid, ngunit hindi ito ang utos ng Patriarkang Shengran, ngunit ang matigas ang ulo na anak na si Peihu. Inalis ng pangolin ang sandata ng gwardya, kinuha si George Han, lumakad papunta sa pangunahing bulwagan sa ilalim ng paningin ng lahat. Sino ako? Ito ay naging isang daga. Pagpasok pa lang niya sa silid, ang panglimang nakatatandang katabi ni Peihu ay biglang huminga ng malamig. Hindi, humihingi ako ng paumanhin para sa sinabi ko lang. Ako ay nagkamali. Hindi ito isang daga, ngunit isang daga na some iris sa tiwala ng iba. Bilang. Pagkabagsak ng boses, tumawa bigla ang mga tao ng Tao Wuklan. Naging malamig ang kutis ni Sheng Lu, at sa tabi niya, isang matandang kilin ang mabilis na bumangon, lumakad ng ilang mga hakbang sa gilid ng pangolin, at sinabi sa isang malamig na tinig, sa lahat ng oras na ito, ano ang ginagawa mo? Ano ang ginagawa ko? Pangolin isang ngiti, syempre para sa kasal ni Xiao Xior. Nahihiya ka bang banggitin ang problema? Sinabi ng Kilin Clan Elder na hindi nasisiyahan. Bakit ako nahihiya? Mapanguyam ng inisya ng pangolin, puno pa ng tiwala sa kanyang tono. Hindi ko talaga alam kung saan ka masyadong nagtitiwala sa sarili. Tingnan mo ang dala mo, isang lalaki. Galit na sigaw ng matandang angkan ng kilin. Oo, lalaki ito. Umiti ang pangolin. Hanggang sa siya ay nababahala, marahil ay wala siyang kabisera na laganap dito, at kailangan pa niyang maging isang lalaki na may ulo. Ngunit ngayon, ganap na naiiba ito.
Wala nang iba, dahil lang sa lalaking nasa likuran niya. George Han. Ikaw. Ang matanda ng angka ng Kilin ay biglang nagalit hanggang sa mamatay. Hindi pinapansin ang matanda ng angka ng Kilin, at anuman ang mga itim na mukha ng karamihan ng angka ng Kilin, ang Pangolin ay umikot sa pangunahing talahan na yan, nang hindi pamilyar dito, at itinulak ang matandang katabi niya ng isang palad, at pagkatapos ay umupo pababa ng mag-isa. Down. Pag-inom ng isang baso ng alak, siya ay nagbuga ng masayang masaya, magandang alak. Akala ko hindi ka naglakas loob na magpakita. Umiti ng mahina si Pei Ho. Tuo, isang taon na ang lumipas, ang pag-aayos ng Pei Gongzai ay tila napakarami Pangolin disdain smile. Hindi nakakagulat na ang mga salita ay napakahirap ng hangin ito. Banal at may talento na tao, nais mo lamang likas na di burrowing rats ang maihahalin tulad. Si Pei Kun, ang ikalimang nakatatanda sa angka ng Yingzhu, ay malamig na tumawa. Pagkalabas na ng pahayag na ito, may isa pang tumawa ng tawa. Gayunman, ang Pangolin ay tila gaanong-gaanong hinaham ang mga panunuyan na ito, at ngumiti, kung hindi sa nakaraang ilang taon, tinulungan kitang mahuli ang napakaraming mga batang babae sa nayon para sa iyo, maaari mo bang mabilis na tumalon? Panipi. Ha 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 ha. Tumawa si Pei Hulang, ngunit hindi umiwas, ang aking batayan sa paglilinang ay tumaas ng napakabilis, maliban sa anak na lalaki bilang karagdagan sa natitirang talento, salamat talaga sa maraming mga batang babae sa nayon na napuntahan mo sa mga nakaraang taon. Sa gayon, sa ganitong uri ng biyaya, kapag nag-asawa si Xiao Xiaor sa angkan ng Yingzhou, natural na mapupunta ako sa angkan at iiwan ito para sa iyo. Isang posisyon upang makapagdala ka ng sapatos para sa Xiao Xiaor araw-araw. Tuldok. Sa oras na ito, ang mukha ng Pangolin ay talagang nagsimulang magmukhang medyo pangit. Si George Han ay nakatayo sa likuran niya, at naintindihan niya, kaya ang punong salari ng batang babae sa nayon ay si Pei Ho, ang anak ng tribo ng Yingzhou na nasa harapan niya. Okay. Yellow Sand Monster, magpapakaloko ka. Sa oras na ito, ang Holy Burn, na hindi nakapagtunog, binuka ang kanyang bibig, sumulyap sa Pangolin, at ipinikit ang kanyang mga mata nang walang magawa, bumalik ka. Bumalik ka. Ang Pangolin ay ngumiti ng marahan, sa mga karaniwang araw, ito ang aking patutunguhan. Ngunit ngayon, natatakot ako na hindi ako makinig sa mga salita ng patriarka. Panipi. Ano ang gusto mong gawin? Narinig ito, binuksan ni Shen Gran ang kanyang mga mata at inis na sinabi. Ayokong gumawa ng kahit ano, o maglakas loob na gumawa ng kahit ano, ngunit kinontra ko lang ito. By the way, gumawa tayo ng halik. Tumawa ang Pangolin. Imungkahi ang kasal. Kabanata 2645. Natigilan. Ngunit kaagad, ang ikalimang nakatatandang Pei Kun ay tumawa, ang daga. Umaasa ka lang sa iyo. Karapat-dapat ka ba, panipi? Tumabag ka sa kasunduan sa pagitan mo at ng aking anak, mayroon ka bang mukha na tatutol dito? Huwag mong sabihin. Hindi kita mananagot para sa napalampas mong appointment noong nakaraang taon. Kahit nabilangin kita bilang nakasama ka noong nakaraang taon, ngunit ngayon, paano dapat ipaliwanag ito ng lalaking nasa likuran mo? Kung nais mong muling magkarga ng iyong pera, natatakot ako na hindi ka makahanap ng isang segundo. Isa, boses isang bumagsak, lahat ng nasa angkan ng Kailan ay yumuko, hindi nagsasalita. Sa totoo lang, mahalaga ba sa iyo kung ibabalik ko ang isang babae? Ang Pangolin ay ngumiti ng mapait, ang nakaraang tao na angkan ay maaaring may kalamangan kaysa sa Unicorn Clan, ngunit hindi ito malaki. Ang Unicorn Clan ay nag-aatubili, o ikaw ay mahirap-mahirap. Pagkatapos ng lahat, sa sandaling magkasalungat ang dalawang karera, wala na itong pakinabang. Kahit kanino, ang mga tao sa nayon ay dapat magkaroon ng isang bagay na espesyal. Iyon ang dahilan kung bakit itinalaga mo ang batang babae sa nayon na yon. Ngunit ikaw ay isang demonyo, hindi ako naglakas loob na humakbang sa mundo upang mahuli ang batang babae sa nayon, at ayaw kong magkaroon ng gulo, kaya nakipag-usap ako sa akin. Ngunit ngayon, si Pei Ho ay tumalo na at ang kanyang kalamangan ay napalawak ng walang katapusan, kahit na sumunod ako sa nakaraang kasunduan, natatakot akong hindi mo ito aminin muli, tama. Panipi. Wala man lang pakialam si Pei Kun, at mahinang tumawa,
Square, ito ba ang dahilan na ginawa mo para sa iyong sarili na hindi mo matutupad ang iyong pangako? Hindi kaya nagkamali ako. Hindi takot, ngini siya niya at tumingin kay Tae-kun at Tae-ho. Pareho silang nag-uusap, ngunit ngumiti lang sila sa isa't isa. Kailangan kong sabihin na ang dilaw na buhangin na ito ay talagang matalino, at nahulaan talaga ang buong bagay. Ang nagwagi ay ang talunan. Kung natalo ka, talo ka, huwag siya monster, huwag nang maghanap ng iba pang mga kadahilanan. Naiintindihan din ni Shengran na ang mga salita ng Pangolin ay hindi makatuwiran. Ngunit tulad ng sinabi niya, ang sitwasyon ay nakatakda na at walang puwang para sa maneuver. Kaya't ang pahinga lamang ang pagpipilian. Sumimangot ng bahagya si George Han, at halos maiintindihan niya ito. Humingi muna ng halik si Tae-ho, ngunit ang pamilyang Kilin ay hindi partikular na nais. Ang Pangolin, na palaging nagkagusto kay Xiao Xior, ay sumulong upang tulungan si Xiao Xior na umalis mula sa kasal na ito. Kahit na ang Kilin clan ay hindi maaaring tumingin sa Pangolin na ito, ang kanyang pagkaantala ay isang magandang bagay para sa Kilin clan pagkatapos ng lahat, at natural na handa siyang sundin ang bangka. Sa oras na iyon, ang angka ng tao ay hindi masyadong malakas, at hindi madaling kumilos ng malupit na ang mga kondisyon ng pagneralisasyon ay naitakda sa isang kakaibang kasunduan sa mga Pangolins. Hanggat ang mga Pangolin ay nagbibigay ng mga batang babae sa nayon na itinalaga ng Tae-ho sa oras bawat taon, ang petsa ng kasal ay maaaring ipagpaliban ng isang taon. Sa makatuwid, ang Pangolin ay sa loob ng maraming taon ay pinilit ang mga taga-nayon upang mag-alay ng mga sakripisyo sa mga batang babae, ang layunin ay upang ibigay ito sa Tae-ho na ito. Gayunpaman, sa pagdaan ng panahon, nagsimulang lumaban ang mga taga-baryo, at maging si Yiner, isang matalinong babae, ay lumitaw. Sa ilalim ng kanyang diskarte, ang Pangolin ay walang ibang mga tao noong nakaraang taon. Akala nila ito ay magiging napakahirap, ngunit kung ano ang kakatwa ay ang pamilya Tao Wu ay hindi nag-overreact nang malaman nila na walang sino mang maaring ibigay ito noong nakaraang taon, kaya't naghanda ang mga Pangolin ng maraming retorika upang maging walang silbi. Kahapon sa taong ito ay umabot sa isang bagong deadline para sa paghahatid. Alam ng Pangolin na dapat itong ibigay sa oras na ito, ngunit ang sitwasyon sa nayon ay ganoon, ngunit tila walang sino mang makapagbigay nito. Hindi sa anumang paraan, personal siyang nagpunta sa nayon upang lihim na magsiyasat. Hindi sinasadyang nilabag nito ang plano ni Yiner at ginawang tuklasin ang Pangolin ng isang bagay na mali. Gayunpaman, ang hindi niya maisip ay noong natuklasan ni Yiner na sinira niya ang kabaong, pinili niyang magpakamatay muna upang hindi siya mapahamak. Nais niyang manahin ang kanyang bangkay at bumalik upang lokohin, ngunit hindi inaasahan, lumitaw si George Han sa oras na iyon. Tila ang tugon noong nakaraang taon mula sa pamilya Yingzhou ay hindi matindi, sapagkat si Tae-ho ay pumasok sa isang kritikal na panahon para sa isang tagumpay sa retreat. At sa taong ito, ngayon ay kapag umalis siya ng kaugalian. Sa makatuwid, ang pamilya Tae-ho ay napilitan. Itaas ang isang tigre sa gulo. Umiti ng bahagya ang Pangolin, saka itinaas ang kanyang ulo at sumulyap sa Holy Burn, Patriarch, huwag kang mag-alala. Sasabihin ng aking dilaw na halimaw na buhangin ang totoo, at tutuperin ko ang aking pangako. Hindi ko nasasabihin ulit kay Princess Kilin. Magkaroon ng anumang mga saloobin. Panipi. Narinig ni Shengran ang mga salita at mahinang tumango. Ito ay nais ko lamang na salungatin ang kasal na ito, at nais kong banggitin muli ang ugnayan na ito. Nang sabihin ito ng Pangolin, ang kanyang mga mata ay tiwala at matatag, at walang sino mang maaaring tanggihan ito. Gayunpaman, hindi ko ito binanggit, ngunit para sa kanya. Matapos magsalita, binaling niya ang kanyang ulo at itinuon ang tingin kay George Han. Kabanata 2646. Dapat aminin ni George Han na napatulala siya sa sandaling iyon. Ano ba ito para sa akin? Ang susi ay upang hilahin ako sa tubig. Anong uri ng gulo ang panukala? Dilaw na buhangin, sa palagay ko naging mahilig ka sa aking Xior sa loob ng maraming taon. Kung nagsasalita ka ng kalokohan, huwag mo akong sisihin sa pag-on ng mukha mo at hindi pagkilala sa mga tao. Galit na sigaw ni Shengburn. Bagaman hindi niya gusto ang mga dilaw na buhangin, dapat niyang aminin na ang mga dilaw na buhangin ay naantala ang angka ng Tangzo ng hindi bababa sa 7 taon.
Bagaman nabigo siyang baguhin ang pangwakas na kinalabasan, wala siyang kredito at pagsusumikap, kaya't ang pagsara ng kanyang bibig sa oras ay tiyaki na ang dilaw na buhangin ay maaaring iwan ang buhay. Hindi ako nagsasalita ng kalokohan. Kahit na gusto akong patayin ang Holy Burning Patriarch, nais ko pa ring sabihin ito. Walang pakialam nang umiti ang Pangolin, lahat ng sinabi ko ay totoo. Nangangahulugan ito na nais niyang maging sa kanya. Alam din ito ng maliit na prinsesa, tama, panipit. Matapos magsalita, ang Pangolin ay nakatuon kay Xiao Xior. Orihinal, sinabi sa publiko ang publiko, at si Xiao Xior ay may tiwala sa sarili na galit. Ngunit sinulyapan lang niya si George Han ng palihim, ibinaba ang kanyang ulo, at bahagyang namula ang mukha niya. Bagaman hindi niya ito inamin, hindi niya rin ito tinanggihan. Nang makita si Xiao Xior na tumutugon sa ganitong paraan, ang angkan ng kilin ay agad na napienggo. Ano ito? Hindi ba ito katumbas ng default? Kahit na, mula sa isang tiyak na pananaw, ipinapakita nito na ang puso ni Xiao Xior ay pag-aari. Ang mga miyembro ng angkan ng kilin, kabilang ang Shen Ranzai, lahat ay tumingin kay George Han, sinusubukan na makita ng husto si George Han. Asshole! Sa kabilang dulo, hindi ito ginawa ng Young Master Pei Hu, at sinampal niya ang mesa at bumaingong galit. Anong uri ng pag-uugali si Xiao Xior sa kanya, hindi man niya ito pinag-uusapan, ngunit hindi niya pinabulaanan ang mga walang katotohanan na salitang ito sa batang nasa harapan niya. Paano siya hindi maiinis ng gayong kakaibang paggamot? Higit sa lahat, itinuring na niya si Xiao Xior bilang kanyang magiging asawa. Hindi ba siya nagkaroon ng sampal sa kanyang mukha nang siya ay labis na nagmolestya sa publiko? Anong uri ka ng bagay? Sa pagtingin kay George Han, ang mga mata ni Pei Hu ay nais kumain ng mga tao. Si George Han ay nakasimangot at ipaliwanag na hindi siya interesado sa anumang prinsesa ng kilin. Sa oras na ito, ang Pangolin ay nanunuya sa gilid, ano? Ang magiging asawa ni Xiao Xior, hindi mo ba nakita ang ugali niya? Sa basura ng maliit na kaharian na ito ng kungtong, karapat dapat din akong makipagkompetensya sa batang Panginoon na ito para sa isang babae. Sa sandaling bumagsak ang boses, direktang hinampas ito ng Pei Hu ng palad. Anong ginagawa mo sa isang tulala? Ito ay isang mamamatay tao. Ang unang bagay sa ikalawang hakbang, nagawa ko na ito para sa iyo. Marahang sinabi ng Pangolin sa tabi ni George Han sa oras na ito, at pagkatapos ay humakbang palayo at naglakad palayo. Nima, si George Han ay muling binati ang pamilya Pangolin, ngunit nakaharap sa pananakot kay Pei Hu, hindi siya naglakas loob na maging pabaya. Sa isang bahagi ng katawan, ang kabayo ay humakbang ng bahagya, swerte sa isang kamay, at direktang humampas. Boom! Ang dalawang palad ay nakaharap sa bawat isa, at ang mga mesa at upuan sa paligid ng ilang metro ay direktang tumalbog. Ang lupa sa ilalim ng paa ni George Han ay biglang basag. Damn, ang Tiger Pei Hu na ito ay talagang mapagmataas. Maraming matanda ng tribo ng kilin ang biglang nagulat. Ang lahi ng tao ay may maraming mga mataas na antas tulad ng totoong mga Diyos, walong wilds, masasamang espiritu, kungdong, at ethereal. Ang mga demonyo ay mayroon ding mga kaukulang yugto tulad ng mga Diyos ng demonyo, mga hari ng demonyo, mga hari ng demonyo, mga general ng demonyo, at mga mandirigma ng demonyo. Gayunpaman, mayroon ding pagpapakilala sa sangkatauhan. Ang hindi kilalang engkanto sa pagitan ng walong mga ligaw at ang tunay na Diyos, at sa panig ng demon race, mayroon ding isang demonyong santo sa pagitan ng Diablo na Diyosa at ng demon lord. Ang malaking hakbang na tumalon si Pei Hu ay ang demon saint na ito, nakatumbas ng mga tao. San Xian, paano mo ito minamaliit, panipit? Sampain, hindi ba ito hiwalay mula sa mga mortal, halos hindi madaig? Ang tao na bata, tila mamamatay siya ng labis. Iyon ay hindi maiiwasan, kung hindi, paano magiging si Pei Hu? Bigla akong napunta sa aking tribo ng Kailan na may ganoong kumpiyansa at kay abangan upang humingi ng kasal. Panipit. Patriarch, ano ang dapat kong gawin? Gusto mo tumulong? Sa palagay ko ang maliit na prinsesa ay tila talagang may ibig sabihin sa taong ito. May nagtanong. Umiling si Shen Ran, hindi palaging pipiliin ng mga tao ang gusto nila.
Ang kapangyarihan ng demonyong pantas ay hindi na ang aking Kilin Clan ay maaaring iling ito sa kalooban. Panipit. Sa pagtingin sa sitwasyon sa bukid, nawala sa Pangalan ang lahat ng mga mapaglarong kaisipan ngayon lamang, ngunit kinakabahan na tinitigan ang magkasalungat na dalawang tao. Kabanata 2647. Boy, nakaka-interes, maaari mo talaga akong kunin. Malamig na ngumiti si Pei Hu, ang kanyang mga mata ay napuno ng pagsuway at lamig ni Chi Guoga. Gayunpaman, hindi nito mababago ang pagtatapos ng iyong pagpunta sa Huang Quan. Bilang. Kaagad nang bumagsak ang boses, biglang nagpatakas ng lakas si Pei Hu, papalapit kay George Han. Talaga, malamig ang ekspresyon ni George Han, at kasabay nito, nadagdagan ang magulong enerhiya sa kanyang katawan. Boom! Sumabog bigla ang dalawang panig. Si George Han ay umatras ng bahagya, at lumabas sa lupa ng maraming sentimetro sa isang malalim na butas gamit ang kanyang mga paa na nagpapatatag sa gitna ng grabidad. At ang Pei Hu doon ay biglang gumulong ng maraming beses sa hangin at umatras ng maraming metro. Talagang hinahamak kita ng kaunti. Si Pei Hu ay hindi nagalit, ngunit hindi lamang nagmamalasakit, at ang panunuya ay puno ng mga biro. Ayos lang yan matapos ang labanan ay natapos na, paano mo maipapakita ang iyong kakayahan at lakas? Nang mahulog ang mga salita, biglang lumitaw ang itim na enerhiya sa kanyang katawan. Ang susunod na segundo, na may bigla ang pagtulak gamit ang magkabilang kamay, isang malaking enerhiya ang naging isang higanteng talim, at tinamaan ito si George Han. Hindi nagsalita si George Han, sa sandaling lumitaw ang gulong ng Moonfire Moon sa parehong mga kamay, direkta siyang nakikilala. Gamit ang isang pag-crash ng pagsabog, nawala ang higanteng talim, at agad na umatras ang Skyfire Moon Wheel. Bago humupa ang resulta, si Pei Hu ay tumama na sa isang suntok. Alam ni George Han na walang silid upang umiwas, kumunot ang noo, nagtagpo ang kanyang nerbiyos, at sa susunod na segundo, isuko na lamang niya ang pagtatanggol, sinuntok ang kanyang lakas, at direktang nabang. Boom! Mayroong pagsabog sa lugar, halos sa sandali ng kanyang kamatayan, binawi ni Pei Hu ang kanyang kamao at tumagilid at pumintig. Hindi sinalakay si George Han, at halatang walang laman ang counterattack fist. Boy, nais mong gamitin ang pamamaraang ito upang masira ang aking mga panlaban upang hindi ka masyadong talo. Sinasabi ko sa iyo, huwag mong isipin ito. Malamig na ngumiti si Pei Hu, nais kong malinis ka at malinis na talo. Kung mayroong isang uri, lumabas ka at makipag-away sa akin, huwag masira ang aking piging. Bilang. Kaagad nang bumagsak ang boses, direktang lumipad palabas ng hall si Pei Hu. Nakasimangot si George Han, nakatingin sa kanyang mga paa, ang kanyang katawan ay naging isang daloy ng ilaw, at bigla siyang humabol. Magsisimula na ang giyera. Sa itaas ng kalangitan, may mga pagsabog sa isang iglap lamang. Ang lahat ng mga tao sa itaas ng bulwagan ay magkasunod na naghabol, na nakatingala sa kalangitan, lahat ay nagulat sa tanawin sa kalangitan. Xu Tian, ang dalawa ay walang talo tulad ng Diyos ng Giyera, tulad ng Diyos ng Demonyo, ang langit ay madilim, ang araw at ang buwan ay madilim. Ang mga tao sa lupa, habang hinagulgol ang nakakakilabot na lakas ni Pei Hu, lihim na nagsimulang alisin ang paghamak at pagtatangi laban kay George Han sa kanyang puso, at nagulat na ang tila ordinaryong binata na ito ay may katulad na kakayahan. Sa tunog ng pagsabog, ang panghuli na paglipat ni Pei Hu sa oras na ito ay dapat na isiwalat, na hindi nagpapakita ng awa. Ngunit mahinahon itong hinarap ni George Han na may sorpresa, hindi lamang walang takot sa entablado, ngunit mukhang kalmado. Hindi ito tulad ng isang mataas na antas na pagpigil ng isang mababang antas, ngunit higit na tulad ng isang mataas na antas kumpara sa isang mas mataas na antas na sitwasyon. Yellow Sand Monster, saan mo nakita ang binata? Bakit napakalakas nito? Kahit na si Sheng Ran, na nakita ang bakas sa oras na ito, ay hindi mapigil ang sumimangot. Gusto kong sabihin na nakilala ko casual sa tabi ng kalsada, naniniwala ka ba dito? Ang Pangalan ay medyo nabigla din sa pagkataranta, ngunit sadya niyang iginuhit si George Han dito dahil maaaring abusuhin ni George Han ang kanyang sarili. Ngunit hindi niya akalain na si Pei Hu ay tatalo ng isang hakbang, pabayaan mag-isa, kahit na ginawa niya ito, kayang hawakan ito ng George Han.
Ang batang ito ay tila hindi kapansin-pansin, ngunit sa katunayan ito ay maaaring maging napakahusay. Sinabi ni Shen Gran na ilang hindi ka panipaniwala. Dad, may isang bagay, maaaring hindi mo pa alam. Bukod dito, ang munting Xiaor na nakatingin sa nakakaloko ay sumanggot din. Anong problema? Tuliro si Sheng Bern. Ngayon lang inihambing ng aking anak na babae ang panloob na lakas sa kanya. Bulong ni Xiao Xiaor. Ilan ang nawala sa iyo? Mahinang tanong ni Shen Gran. Mula sa kanyang hubad na mata, ang kakayahan ng batang ito ay napakalakas. Kung ang kanyang panloob na lakas ay nawala ng 50% ng kanyang anak na babae, ito ang pinakanormal na saklaw. Maaaring hindi ka maniwala, si Xiao Xiaor ay bumulong. Joke, bakit hindi ka naniniwala sa akin, ang iyong ama ay may kaalaman, kaya kung anong uri ng mga tao ang hindi pa nakikita, mas mababa ba ito sa 50%? Sinabi iyon ni Shen Gran, ngunit medyo nagulat siya sa kanyang puso. Ngunit ang hindi niya maisip ay ang sagot ni Xiao Xiaor na palaging lampas sa kanyang imahinasyon. Tatay, Ting, Chai. Biglang nagulat si Sheng Ran matapos marinig ang tunog. Kabanata 2648. Naramdaman niya na ang mukha niya ay namamaga at namamaga, na parang ang kanyang balat ay malambot at madulas sa edad na 18, ngunit nang halos mabasag siya ng isang bomba, sinampal niya siya ng isang malaking sampal na kasingkapal ng hita ng isang tao. Tulad ng nasa itaas. Masakit, sobrang sakit. Namamaga, namamaga na halos walang katapusan. Pinaputok lang niya ang paa sa harapan, gaano katagal ang back foot na ito. Hindi lamang siya sinampal sa mukha, ngunit halos matibay siya sa gitna. Ngunit kumpara sa crowd, ang talagang nagpagalaw sa kanya ay ang pagkabigla ng kanyang puso. Si Xiao Xiaor ay ang kanyang sariling anak na babae, ang prinsesa ng buong angka ng Kilin, ngunit siya din ang unicorn na santo at umaasa na ang Kilin Saint Clan ay hindi pa nakikita sa libu-libong taon. Bagaman ang angka ng Kilin ay nasa mabuting sukat ngayon, malayo ito mula sa rurok nito. Ang pangunahing dahilan ay ang angka ng Kilin ay hindi nagmamay-ari ng kanilang sariling santo ng patron ng Kilin ng mahabang panahon. Ang santo ng unicorn ay ang pinaka-espesyal na pagkakaroon ng pamilya ng kabayong may sungay, siya ay ipinanganak na may isang napakalaking unicorn aura. Kapag ang resuscitation ay dumaan, maaari kang dumiretso sa larangan ng 8 mga basura, pumasok sa larangan ng kalat ng mga immortal, at maging ang pinakamalakas na hari ng Kilin Clan. At ang ganitong labis na galit na yugto ng paglipad ay halos imposible sa paningin ng maraming tao, ngunit ang Kilin Saintess ay maaaring umasa sa napakalaking likas na aura upang makumplito. Gayunpaman, may mga pakinabang at kawalan. Bagaman ang Kilin Saintess ay may pinalaking mga hakbang, ang proseso ay napakahirap. Hindi bababa sa ngayon, ang Kilin Saintess ay may higit sa 20 taon, ngunit wala siyang balak na magpaliwanag. Ngunit anuman ang mangyari, ang aura sa katawan ng Kilin Saintess ay nakakatakot at sumisindip. Kung hindi man, paano mapapanatili ng angka ng tao o ang pagnanasa, paghingi ng pag-aasawa ng maraming beses, at pagtitiyaga sa loob ng 7 taon. Ang pangunahing dahilan kung bakit nag-aatubili ang angka ng Kirin ay nabilang karagdagan sa ang katunayan na ang kalaban ay isang angka ng mga demonyo, ang pinakamahalagang bagay ay panatilihin ang Santo Kirin sa kanyang angkan. Ngunit kung ano ang espesyal ay tulad ng isang napakalaking aura ng paglalakad, isang pagkakaroon ng bug level na hindi nangyari sa loob ng 1,000,000 taon, ngunit ang isang tao ay maaaring makipagkumpetensya sa kanya sa panloob na puwersa. Anong ibig sabihin yan? Nangangahulugan ito na ang pundasyon at pagmamalaki ng angkan ng Kailan ay tulad ng isang batang naglalaro sa harap ng iba. Ito, hindi imposible. Oo, paano ang pinakamatibay na pagkakaroon ng angkan ng Kirin, paano ito may uugnay sa iba? Labis ding nakakagulat, bilang karagdagan sa patriarka ng Shen Gran, mayroon ding maraming mga matatanda ng angka ng Kilin. Sure, nagpapalaki ka ba? Interesado ka sa lalaking iyon sa mundo, ngunit hindi mo kailangang sabihin ng isang malaking kasinungalingan upang matulungan siya. Tanga ka ba talaga bilang ilang matatanda at tatay mo? May isang matanda, tinanong sa oras na ito. Bagaman lumaki silang nanunood ng Xiao Xiaor, mas alam nila ang kanilang karakter kaysa sa iba. Gayunpaman, kapag nahaharap sa mga hindi katanggap-tanggap na katotohanan, pinili pa rin nilang magtanong. Oo,
Shear, huwag kang magsisinungaling. Ang mga salita ni Shear ay totoo. Kung hindi ka naniniwala sa akin, maaari mong tanungin ang dilaw na buhangin na buhangin. Gayun din, ang mga katulong na babae ni Shear ay maaaring magpatotoo. Si Xiao Shear ay hindi naman natatakot sternly. Mabilis na tumango ang mga maid. Ang Pangolin ay mahinang tumawa din, sumasang-ayon ba ang mga matatanda? Ang nagkatinginan ang mga matatanda, karaniwan silang sumang-ayon sa sinabi ng Pangolin. Pagkatapos ng lahat, pagkatapos ng iminungkahing Pangolin na ito ay kawili-wili kay Shear, imposible para sa pamilyang Kilin na payagan siyang magustuhan ito sa kalooban. Sa makatuwid, ang mga matatanda ay ipinadala upang subukan siya. Mahirap sabihin sa nagwagi sa loob ng daang galaw. Kaya't ang mga Pangolin ay hindi mahina kaysa dito, ngunit totoo rin ito. Dahil maraming mga nakatatanda ang sumasang-ayon na ito ang katotohanan, pagkatapos ay sinabi ko rin na diretsahan, hinarap ako ng George Han na ito, alam mo ba kung paano ito magtatapos? Mahinang tumawa ang Pangolin. Natural mas mabuti ito kaysa sa iyo. Maliit na tagumpay. Mahirap manalo. Ang mahinang ngumiti si Pangolin, kasanayan. Pangalawang pagpatay. Narinig ito, isang pangkat ng mga tao ang nakatingin tulad ng isang baka, at maging ang maliit na Shear sa gilid ay nabigla. Alam niya na si George Han ay may malakas na panloob na lakas, ngunit hindi niya akalain na siya ay magiging napakalakas sa iba pang mga kakayahan. Sa puntong ito, kahit na ang banal na nasusunog na sobrang malaking kulubot na kilay, pagtingin sa Pangolin, halos hindi makapaniwala na nagtanong. Kakaibang dilaw na buhangin, sinasadya mo talaga. Panipi. Kung ang huling bahagi ng isang bubble, day thunderclap budhausi bukod dito, sa palagay mo nakakatuwa na gumawa ako ng kasinungalingan upang mapahiya ang aking sarili. Inisyon ng Pangolin. Narinig ito, si Shen Gran at ang iba pa ay bumalik sa likod at tumingin kay George Han sa kalangitan. Kabanata 2649. Sa oras na ito, si George Han, na may malaos na hitsura, ay nakaharap sa mas madalas at mabangis na pag-atake ni Pei Hu, at siya ay kalmado lamang. Saan ito sagrado? Nakasimangot si Shen Gran. Ang panloob na puwersa ay maaaring maabot ang santo ng unicorn, at ang panlabas na pagkumpuni ay maaaring agad na patayin ang Pangolin. Ang nasabing lakas ay maaaring inilarawan bilang nakakatakot. Dahil dinala mo siya dito, alam mo ba kung saan siya nanggaling? Tanong ni Shen Gran. Ang Pangolin ay hinawakan ang kanyang ulo, hindi ko alam, sinabi lang niya ang kanyang pangalan ay George Han. George Han. Bahagyang nakasimangot si Shen Gran. Sa gilid, maraming mga nakatatanda din ang nag-alinlangan sa bawat isa. Ang walong Desolation World, hindi ko pa naririnig ang tungkol sa taong ito. Ang pamilyang Kailan ay nabubuhay ng malalim sa lupa, at matatagpuan ang mga ito sa malayong Central Plains. Naturally, hindi nila masyadong alam ang tungkol sa mga kamakailang kaganapan sa walong Desolation World. Ang kanilang pag-iisip at katalusan ay nanatili pa rin mga dekada na ang nakalilipas. Posible ba, ito ba ay isang bagong master sa 8th Desolation World? Si Shen Gran ay hindi sumagot ng direkta, ngunit tumingin kay George Han at nagbulong, ang anak na ito ay kamangha-mangha. Ngunit saglit lang, bigla siyang ngumiti, lalo akong tumawa, mas masaya ako, at nakapagtunog haha. Ang bawat isa ay nalilito, at isang matandang nagtanong, bakit ang patriarka ay napangiti ng napakasaya? Maaaring alam na ng patriarka ang pinagmulan ng George Han na ito. Panipi. Bahagyang ngumiti si Shen Gran, hindi ko alam. Ang. Lalo pang nagulo ang matanda, ano ang ngiti ng patriarka? Panipi. Kahit na siya ay lizang 3,000, yun para sa akin, mahalaga sa'yo. Street, marahang ngumiti si Burn at sinabing, mahalaga, ang layunin ng kanyang paglalakbay ay dumating sa ipanukala ang kasal. Maraming mga nakatatandang nakaunawa sa isang iglap. Ngunit, ang patriarka, handa ka bang Shear? Uulan, at ang aking ina ay magpapakasal sa isang tao, bakit hindi ka sumuko? Bulong ni Sheng Ran. Sa sitwasyon ngayon, kahit sino ang manalo o talo, hindi maiiwasan ang kasal ni Xiao Xianer. Dahil hindi maiiwasan, sa pananaw ng isang ama, natural na umaasa siyang mananalo si George Han. Pagkatapos ng lahat, kahit na ang kanyang pinagmulan ay hindi alam,
Paano siya magiging mas mahusay kaysa sa isang tao ng isang malupit na lahi ng demonyo, tama? Ang pinakamahalagang bagay ay ang panloob na lakas ng anak na ito ay maihahambing sa Shior, na kahit papaano ay nagpapakita na wala siyang anumang intensyon laban kay Shior. Sa kabaligtaran, ang pag-iisip ni Pei Hu ay malinaw na ikakasal kay Shior, ngunit sa katunayan nais niyang makuha ang espiritual na enerhiya sa Shior sa pamamagitan ng pagsasama. Paghahambing sa dalawa, gumawa ng desisyon. Narinig ng Pangolin ang tunog, ngumiti ng mahina, at mahinang ungol, "George Han, nagawa ko na ang karamihan para sa iyo. Ang huling hakbang ay nakasalalay sa kung magagawa mo ito." Panipit. Boom! Biglang, sa sandaling ito, may isa pang pagsabog sa kalangitan, at nahulog ang dalawang figure mula sa kalangitan. Masikip, at ang bawat isa ay nagpapatatag sa hangin, na bumubuo ng isang sitwasyon ng paghaharap. Ang katawan ni Pei Hu ay may peklat na, at ang pawis sa noo ay dumadaloy sa mukha niya. Malinaw na, ang labis na malakas na pag-atake ay baliw na pag-ubos ng kanyang panloob na lakas at pisikal na lakas, at ang pinabayaang depensa ay nakatikim din sa kanya ng kaukulang presyo. Sa kabilang banda, si George Han, na may kalmadong aura, ay mayabang na nakatayo sa himpapawid, nakatayo doon na walang pakialam tulad ng isang diyos ng giyera. Gayunpaman, sa kabila ng katotohanan, ang kanang kamay ni George Han ay nanginginig ng bahagya sa likuran niya. Ang batayan ng paglilinang ng demonyong saint, mayroong talagang ilang mga brush. Boy, mayroon ka talagang ilang mga kakayahan. Si Pei Hu ay tumingin kay George Han, hindi lamang nang walang kahit na takot, ngunit may isang malakas na hangarin sa pagpatay sa kanyang mga mata. Para kay Yu Ying Chao, nakaharap sa isang malakas na kaaway, walang takot, isang mas malakas na hangaring lumaban. Hindi ka rin masama, umiti ng mahina si George Han. Hehe, baliw ka talaga. Ngunit huwag kang matuwa ng maaga, hindi ko pa nagagamit ang aking buong lakas. Pagkahulog ng boses, malamig na humilik ang lalaki, umakyat ang kanyang katawan, nagtipon ng dugo, at kumukulo na naman ito. Sa ilalim ng paningin ng lahat, hinampas niya ang kanyang palad, nagdadala ng isang puwersa ng pagkawasak, at dumiretso kay George Han. Damn, ang dayo ni Pei Hu ay napakalakas. Ang isang tiyak na nakatatandang kilin ay hindi mapigilan ang pagbulalas. Sa tabi ng distansya, nakasimangot din ang ikalimang nakatatanda sa angkan ng Ying Chao. Alam niya na ang kanyang batang Panginoon ay gumamit ng totoong kapangyarihan. Si George Han ay nasa panganib. Mahinang sabi ni Shen Gran. Ano ang ginagawa ng lalaking iyon? Biglang sumigaw ang isang matanda. Sapagkat sa oras na ito, si George Han, na nakaharap sa pangkalahatang opens iba ni Pei Hu na sirain ang mundo, ay tumayo ng patayo doon na parang tanga. Huwag gumalaw, huwag umiling. Nababaliw na ba siya? Kinakabahang sumimangot si Shen Gran. Si Pangolin, Xiao Xior at iba pa ay lahat ay kinakabahan sa oras na ito. Ngunit biglang, binuka ni George Han ang kanyang bibig at ngumiti ng bahagya. Kabanata 2650. Siya, tumatawa siya. Natatawa siya. Panipit. Maraming mga nakatatanda, na nakahawak sa kanilang buhok sa lugar, nakaramdam ng isang nanginginig na anit. Baliw ka ba? Baliw ba ta? Nahaharap sa isang napakalakas na mapanirang suntok mula sa kalaban, ang lahat ay tungkol sa hindi dodge o dodge, hindi inaasahan, ang exit na tumatawa pa rin. Kahit na ito ay isang tunay na Diyos, hindi siya maglakas loob na maging napakalaki. Maaaring sa ilalim lamang ng konfrontasyon ngayon, nasugatan na siya, ngunit, nagpapanggap na okay. Naramdaman din ni Shen Gran na hindi ka panipaniwala. Siyempre, si Pei Hu sa oras na ito ay nagpakita na ng isang smug ng ngiti, dahil siya ay nasa tatlong talampakan ang layo mula kay George Han sa oras na ito. Ito ay halos imposible upang yumigtad sa distansya na ito. Kapag nahit sa pamamagitan ng kanyang sarili, pagkatapos ang naghihintay para kay George Han ay kamatayan. Oo, ito ay kamatayan, hindi kahit basura. Ngayon tumatawa ka pa rin. Silly. Sa isang galit, nadagdagan ni Pei Hu ang kanyang lakas. Ngunit biglang, sa pag-aakalang hawak niya ang nanalong tiket ng mahigpit, si George Han, na palapit ng palapit, ay biglang nawala. Tai Shu Shen Hakbang, Beaming for Soul Formation, buksan. Om, ano? Si George Han ay hindi nawala, o sa halip,
Nawala siya, ngunit nagpakita ulit siya sa susunod na segundo. At ang nakakatakot na bagay ay hindi isang George Han ang lumitaw na magkasama, ngunit walo. Ito, ang grupo ng mga tao ni Shengran ay direktang napatanga. Paano posible? Ang ikalimang nakatatanda sa angkan ng Ying Chao ay napasigaw din. Magsipilyo, malinaw na, ang palad ni Pei Hu ay hindi kumuha ng anumang lakas, at ang kanyang malakas na pagkawalang kilos at kaisipan ay pinapayagan lamang siyang makapagpahinga na underestimating ang kaaway. Sa oras na ito, nalaman na may mali at nahihirapan na itong bawiin. Ang kanyang likuran ay katulad ng ganap na pagsisiwalat kay George Han. Sira, habang si George Han ay malamig na nanunuya, na nakapalibot sa walong gininto ang katawan sa likuran ni Pei Ho, direkta niyang itinaas ang kanyang palad at tinamaan. Sa kaso ng halos ganap na hindi makuha ito, hindi niya may pagtanggol, ngunit ang santo ng demonyo ay palaging ang santo ng demonyo, at ang sigla ng kanyang buong katawan ay biglang natipon sa kanyang likuran, na patuloy na humahadlang sa mga pag-atake ng pitong totoong mga katawan. Ngunit sa ikawalo, si George Han ang tumama sa lugar. Puff! A! Tuwid na may dugong ginto ay direktang nag-agos, at ang matigas na katawan ay biglang nahulog ng diretso. Boom! Sa pagsabog ng tunog, ang katawan ni Pei Hu ay nahulog mula sa langit at tumama sa isang tiyak na bundok sa Xianshan. Ano? Ayos lang ito. Natigilan si Shengran. Nang siya ay may talento lamang, hindi niya kayang panoorin si George Han na binubugbog hanggang sa mamatay, ngunit ang sitwasyon ay mabilis na nagbabago. Si George Han ay mayabang na nakatayo sa hangin, malamig na nakatingin kay Pei Hu na nakunan ng litrato sa lupa. Napakalakas niya, ngunit masyadong agresibo, kaya't ang kanyang pag-uugali ay walang pasubali, at ang taong ito ay malakas sa pagkakasala at mahina sa pagtatanggol, kaya't nagpa siya si George Han na ulitin ang lansihin. Kung ikukumpara sa nakaraang oras, naisip niya na nakikipaglaban siya ng husto sa kanya, sinusubukang labanan ang kanyang kapalaran, isakripisyo ang kanyang sarili at hayaan siyang manalo ng premyo ng sabay. Kapag bumalik siya ngayon, tutugon na siya sa kanyang pag-iisip ng medyo, at sa parehong oras, siya ay ganap na nagagalit sa kanyang sarili sa giyera ng pag-uudyok ngayon lamang, at nais niyang patayin ang kanyang sarili. Kaya sa oras na ito, hindi na siya mag-iisip ng sobra, lalabas lamang siya nang hindi umaalis sa anumang silid para dito. At nakita niya ito, at pagkatapos ay ginamit ang bilis upang patayin siya ng sorpresa. Patayin. Umakyat si Pei Hu mula sa lupa, ang kanyang mga mata ay namula na ng dugo. Sa susunod na segundo, inalis niya ang kanyang ulo at direktang lumipad patungo sa mabangis na mukha. Siya ay anak ng angkan ng Tao Wu, at ang hinaharap na pinuno, siya ay malayo, naranasan ba niya ang isang malaking pagkawala? Naranasan mo na bang mabyuli ng iba? Sa oras na ito, ang layunin ng pagpatay kay George Han ay umabot na sa sukdulan. Bahagyang nakasimangot si George Han, alam niya na si Pei Hu ay buong galit. Sinira ni Chi ang walong ilang. Boom! Habang siya ay patuloy na lumilipad patungo kay George Han, ang itim na enerhiya sa paligid niya ay nagpatuloy ring kumalat. Sa wakas, sa isang biglaang pagsabog, isang malaking at walang kapantay na behemoth ay lumitaw sa kalangitan sa itaas niya at binuksan kay George Han. Damyugo ang dugo at umungol sa galit. Bloodline! Sigaw ni Shengran, kinilabutan ang kanyang mga mata. Ang kapwa na si Pei Hu. Namana niya talaga ang ambisyon ng Tao Wu, ito. Si George Han ay nasa problema ngayon. Maraming mga nakatatanda din ang mukhang takot na takot. Pinanipitan ni George Han ang kanyang kilay at bahagyang umatras ang kanyang figure. Bagaman siya ay malakas, tiyak na hindi siya isang malaking tao. Ang walong gininto ang katawan ay biglang nag-flash ng gininto ang ilaw, handa nang ipagtanggol laban sa kaaway anumang oras. Umungal, bigla, tumama si Ying Shao, at biglang lumaki ang kanyang figure. Ito ay masama, bumagsak ang puso ni George Han. At halos sa parehong oras, ang Tao Wu ay naging sukat ng isang higanteng paglunok ng hayop, at siya ay umuungal, at direktang mga spout na may sobrang lakas. Kabanata 2651. Nagmamadali na dinala ni George Han ang Chi of Chaos upang labanan, ngunit tila, bagaman hindi niya siya suportahan, wala siyang alam tungkol sa pamamaraan ni Pei Hu. Tumipad siya palabas. At halos kaagad na lumipad si George Han, galit na galit si Pei Hu,
at ang demonyong ilaw ay sumabog ng direkta mula sa kanyang kamay, sunod-sunod, pagbaril kay George Ha na parang hindi niya kailangan ng pera. Walong katawan. Kawawang George Han, ang walong figure ay hindi pa nakakarating, at nang hindi sila nagpapatatag, sila ay binutes ng mga demonyong Chen Dao. Kahit na ang harap ay bahagyang resisted, habang dumarami ang mga demonyo, sa huli ay pagbaril na puno ng mga butas, ginintuang. Ang dugo ay patuloy na nagwiwisik sa hangin. Nagmadali na binawi ni George Han ang kanyang totoong katawan, at sa susunod na segundo, nang manatiling matatag ang kanyang nag-iisang katawan, puno na ng dugo ang kanyang katawan. Bagaman ang 8 Golden Body ay labis na mabangis, maaari nitong labanan ang mga point-to-point na pag-atake at may bahagi ang pinsala sa kaaway, ngunit mahirap na umatake ng isang malawak na hanay ng mga pag-atake. Hindi lamang sila maaaring magdala ng pinsala sa bawat isa, ngunit sila ay makakasangkot sa bawat isa dahil sa kanilang sariling pinsala. Ang isang solong katawan ay maaaring mas mahusay na labanan ang mga pag-atake ng pangkat, ngunit mas maraming mga totoong katawan ang mas malamang na maging mga buhay na target sa paningin ng iba. Nagngisi ang ngipi ni George Han, dumura ng isang dugo, at tumingin kay Pei Hu ng malamig na mga mata. Ang alon na ito, malinaw naman na nagduse siya ng malaking pagkawala. Maglaro ng matalino sa akin. Sa harap ng ganap na lakas, lahat ito ay kalokohan. Sinamantala ni Pei Hu sa isang solong hampas. Sa oras na ito, siya ay nagwagi at bumulong kay George Han. Si George Han ay medyo mapalad, at habang pinagaling ang sugat, ang limang mga elemento ng banal na bato ay bahagyang naglabas din ng ilaw, dagdagan ang paggaling ni George Han. Tama ka. Sa harap ng ganap na lakas, kalokohan lang ang lahat. Malamig na ngumiti si George Han. At ang lungsod ng Burning Bone ay nasa likod pa rin. Naglalaro lamang laban sa mga demonyo, si George Han ay hindi nais na ilantad ang kanyang lakas ng sobra, at sa parehong oras ay ayaw niyang ubusin ang kanyang lakas ng labis at saktan ang sarili. Sa makatuwid, nakikipaglaban si George Han. Ngunit sa panahong ito, ang konserbatibong estilo ng paglalaro ay sumakit sa kanyang sarili, at hindi na kinakailangan upang maitago ang kanyang lakas. Bukod dito, ang kasalukuyang sitwasyon na ginawa kay George Han na gamitin ang lahat ng kanyang lakas. Gayunpaman, kumpara sa mga salita ni George Han, halata na si Pei Hu ay may sariling pag-unawa. Siyempre hindi niya akalain na si George Han ay nagsasalita tungkol sa kanyang sarili, ngunit naisip niya na sinusunod ni George Han ang kanyang mga salita. Dahil alam mo, iyon ang magiging pinakamahusay. Gayunpaman, walang kwentang malaman. Orihinal, nais kong panatilihin ang iyong buong katawan, ngunit ngayon, imposible ito. Matagumpay mong napukaw ang aking galit. Panipi. Ngayon, sigaw, sigaw, at pagkatapos, batiin ang iyong kamatayan. Sa isang nakangisi ng ngiti, inilipat na ni Pei Hu ang lihim na pamamaraan. Ang paligid ng itim na hangin ay natatagusan, at sa itaas ng ulo, ang araw ay nawala at ang mga itim na ulap ay saanman. Mahigpit, sa itaas ng kalangitan, sa gitna ng mga itim na ulap, isang pulang buwan ang biglang lumitaw mula sa mga ulap. Ang ilaw ng pulang malamig na buwan ay nagliliwanag ng ilang sandali, ngunit ang bawat sinag ng ilaw ay tumama sa katawan ni George Han, na naging sanhi ng mga tao sa buong Kolok, at ang kanyang isipan ay mas malubhang na sugatan. Sa ibang mga lugar, na apektado ng ilaw, ang mga puno ay nalanta at ang mga puting bulaklak ay nalanta. Kahit na ang umuusbong na tubig ay biglang tumigil sa pag-agos sa oras na ito, na pumipigil sa Buddha na may freeze ng isang bagay. Sa mundo, tila ang pulang buwan lamang na ito ang nanatili ng ilang sandali. Moon Moon. Nag-alala si Shen Grand doon, at kasabay na nakikipagtulungan sa isang dosenang mga nasasakupan niya at maraming mga angkan, dali-daling nagdala ng enerhiya at dali-daling sinusuportahan ang isang pagkaakit, at ubili at hirap na pigilan ang pagguho ng ilaw ng buwan. Sa oras lamang na ito, si George Han, gaanong nakatayo doon. Bahagyang lumusot ang mga mata niya, bahagyang nakasimangot ang kanyang mga mata, at pagkatapos, bigla niyang napaikit ng marahan. Sa susunod na segundo, hindi mabilang na mga ginintuang at itim na gas ang nagsimulang patuloy na lumabas mula sa kanyang katawan, na balot at mahinahon na balot nito. Ang kanyang buhok ay nagsimulang maging pula ng dugo, ang kanyang balat ay nagsimulang maging maputi, ang langit na gulong ng buwan ng apoy ay umikot muli sa kanyang katawan, at isang malakas na presyon ang nagsimulang ilabas.
Ang puwang ay tila sa oras na ito, at ang presyon ay bahagyang nanginginig. Kabanata 2652. Ito ba ang kapangyarihan ng Demon Sage? Kung gayon, ano ang kapangyarihan ni George Han, at ano? Ang mga taong kilin ay halos pipi, dugo kahit na sa ilalim ng buwan, kahit na ang pangkat ng kilin ay nagtulungan upang suportahan ang pagkaakit, maaari pa rin nilang madama ang labis na malakas na presyon na dinala ng buwan ng dugo. Ngunit bago magkaroon ng oras ang lahat upang huminga, si George Han ay nasa ilalim na ng buwan ng dugo, na nagtatakda ng isang bagong alon ng lakas na nanginginig. Ang puwang ay napunit, ang lupa ay nanginginig. Ito ay tulad ng isang malakas na enerhiya, ngunit paano magkakaroon ng isang malakas na enerhiya ng demonyo? Sumimangot si Sheng Bern, hindi kaya siya ay demonyo din? Hindi ba dapat, kung ito ay isang demonyo, bilang isang demonyo? Ang pinakamalakas na pamilya ng Southern Demon Clan, paano hindi ito malalaman ng mga tao ng Yingzhou Clan? Panipi. Sa lakas ng batang ito, imposibleng maging hindi kilala ng Demon Clan. Ang mga salita ng matatanda ay hindi makatuwiran, ngunit ginagawang higit na nalito ang Shengran. Dahil hindi ito isang makajablo na enerhiya, bakit napakaseryoso ng enerhiya ni George Han? Gayunpaman, sa anumang kaso, si Shengran ay medyo nasiyahan, ito ay hindi hihigit sa Peiho, at ngayon ay isa pang miyembro ng Demon Race. Posible bang tadhana talaga si Shior? Panipi. Hindi. Bigla, tumabi. Ang pangatlong nakatatanda ay biglang sumimangot, at ang kanyang buong tao ay mukhang kinakabahan at sobrang seryoso. Tatlong matanda, ano ang ibig mong sabihin dito? Sumimangot si Sheng Lian. Humigop ka, kumanta. Hindi masyadong nagsalita ang pangatlong nakatatanda, nakasimangot pa rin siya, na para bang may nararamdaman sa isang detalye. Nang makita ito, hindi nagsabi si Shengran ngayon, kumunot ang noo, at matuto mula sa tatlong matatanda, at siniseryoso na maramdaman ang lahat ng mga pagbabago sa paligid niya. Ang iba pang mga nakatatanda ay tumigil sa pagsasalita at sumunod sa suit. Para sa isang oras, ang buong angkan ng Kailan ay nakakagulat na tahimik. Hindi lamang sila, kundi pati na rin ang mga tao ng Wu Clan doon ay tila may napansin na mali. Ang makapal na kilay ng Fifth Elder ay nakakunot, ang kanyang mga mata ay nakatitig kay George Han sa gitna ng hangin. Diyos! Banal! Panipi! Bigla, lumawak ang mga mag-aaral ni Sheng Bern, at siya ay nagbulong-bulungan sa katahimikan, at ang buong tao ay hindi mapigil ang umatras. Ang Shengran ay gayon, ang iba pang mga matatanda ay hindi mas mahusay, kahit na hindi sila pabalik-balik, ngunit ang bawat isa ay natigilan, nakatingin sa isa't isa, naramdaman lamang na ang anit ay patuloy na nagngangalit. Paano posible? Paano ito posible? Panipi. Nariyan ang hininga ng Diyos na nakatago sa mayabang na malademonyong lakas, paano ito magagawa? Ang isang tao ay nagdadala ng parehong demonyong enerhiya at banal na aura. Ang tinaguriang matuwid at kasamaan ay hindi umiiral ng sabay, at ang mga Diyos at demonyo ay hindi umiiral ng sabay, ngunit ang taong ito. Ang mga Diyos at demonyo ay nasa iisang katawan. Ang taong ito ba ay isang masama? Grupo ng mga tao ang nagbulang-bulungan, halatang gulat na gulat. Ang Fifth Elder Ying Chao ay nakatitig din kay George Han na pipi, ngunit makalipas ang ilang sandali, dali-dali siyang tumingin sa kanyang anak, hindi maiwasang mag-alala ang mga mata. Hindi ang aking anak na lalaki ay hindi sapat na abnormal, ngunit ang bata sa harap mo ay masyadong abnormal. Nagpapanggap, sa kabilang dulo, galit na sigaw ni Peiho, ang malamig na ilaw sa mga gininto ang mata ay puno, at ang kamay na nakabukas sa kanyang kamay ay isang sinag ng enerhiya, na direktang tumama sa buwan ng dugo sa hangin. Malinaw na, nais niyang madagdagan ang lakas ng buwan ng dugo at patayin si George Han sa isang suntok. Sa pagpapala ng lakas ni Peihu, ang pulang dugo na buwan ay naging mas pula sa dugo, kung kaya't ang buong diwata na bundok ay nahulog sa isang pool ng dugo. Sa halos parehong oras, ang dugo sa paligid ng buwan ng dugo ay nagngangalit ng ligaw, at sa gitna ng buwan ng dugo, isang bagay na tila mahinang nanginginig, na maaaring sumabog anumang oras. Ang mga tao sa kanilang paligid, maging ang kirin o ang tao-u na pamilya, ay hindi mapigil ang mapaikit at magamit ang kanilang buong lakas upang suportahan ang kanilang nagtatanggol na pagkaakit.
Ang matinding presyon ay nagpawis sa kanila kahit na kung sumali sila sa puwersa upang labanan. Chanwo, buwan gulong. Halos sa parehong oras, biglang binuksan ni George Han ang kanyang mga mata. Ang kanyang mga mata ay kumikislap ng maliwanag. Mag-swipe, ang. Biglang gumalaw ang Skyfire Moon Wheel, sunod-sunod na nahuhulog sa mga kamay ni George Han. Blood Moon. Malamig na ngumiti si George Han. Sa susunod na segundo, lumipat siya ng bahagya, at sa gayon, ang kanyang kaliwang kamay ay naging isang bow, at ang kanyang kanang kamay ay naging isang arrow. Iguhit ang bow ng buong buwan, tingnan ito ng bahagya, at ituro ang buwan ng dugo sa langit. Ano? Itong lalaking ito, binaril ni Hoi ang araw sa mga sinaunang panahon, ngunit binaril ng Diablo ang buwan ngayon. Nagbibiro ba siya? Paano ito mapupuksa? Ay. Grupo ng mga tao ay nagkatinginan. Mag-swipe, arrow na ginawa. Ang Arrow of Skyfire ay bumagsak ng diretso, at matapos ang pagbaril ng buwan na gulong, mabilis nitong naabutan ang Skyfire at nagsama dito. Pula at asul na may matalim na mga arrow tulad ng ilaw, pagpindot sa buwan ng dugo. Sa oras na ito, huminga ang lahat at tumingin sa langit. Ang marahas na buwan ng dugo at ang asul at pula na mga arrow ay paparating na walang hanggan. At ang kapangyarihan ng bawat isa ay may kapangyarihang sirain ang mundo, walang nakakaalam kung alin ang malakas o mahina. Kabanata 2653. Sa pansin ng lahat, mabilis na nagbanggaan ang dalawa. Bigla, ang langit at ang lupa ay nagbago ng kulay, at ang buong mundo na anti-Buddha ay nanginginig ng bahagya dahil sa pagsabog ng dalawa. Ang ilaw na kulay ng dugo at ang lilang asul na ilaw ay magkakabit at sumayaw sa bawat isa, na bumubuo ng isang malaki at kakaibang halo. Ang halo, na nakasentro sa banggaan, ay patuloy na kumalat sa paligid. Mula sa kalangitan ay sumabog sa lupa, at mula sa lupa, nagpatuloy itong tumama sa panig na ito, saan man ito dumaan, nawasak ang mga puno, nawasak ang mga bato, at kahit na ang malaking pagkaakit-akit na suportado ng Kilin Clan ay nagsimulang pumutok ng kaunti dito oras. Ang Skyfire Moon Wheel at ang Blood Moon ay nasa isang kumpletong pagkakatahimik, pinipisil at pinapawi ang bawat isa, at wala nang makakagawa ng iba pa. Ang halo lamang na naiwan ng pakikipag-away sa pagitan ng dalawa na kumakalat sa paligid, nanginginig ang kalangitan at nanginginig, ang mundo ay nagbago ng kulay. Ang isang pangkat ng mga tao na sama-sama na pipi, at ang nasabing sukat ng labanan ay halos hindi nakikita at hindi naririnig. Ang labanan sa pagitan ng dalawa ay binabalangkas ang nakakagulat na eksena ng Mars na humawak sa mundo. Boy, sa tingin mo ba ay isa kang sinaunang Diyos? Matuto ka rin mula sa iba na nais na kunan ng araw. Ako oo, ngayon, papayagan kitang makita kung ano ang ibig sabihin ng pagpipinta ng tigre o isang aso. Ibigay mo sa akin. Galit na sigaw niya. Ang taong ito ay biglang pinagpala ang hindi mabilang na mga enerhiya sa itaas ng buwan ng dugo. Biglang, ang ilaw sa buwan ng dugo ay mas ningning. Bumaluktot ang kutis ni George Han, at biglang humampas ang presyon, kaya't hindi mapigilan ni George Han ang pagkuha ng isang hakbang pabalik sa hangin. Nang makita si George Han na ginagawa ito, malamig na ngumiti si Peiho, ang kanyang ngiti na puno ng pagmamataas at kumpiyansa. Pero halata naman, medyo natawa siya ng konti. Si George Han ay nagtiis ng matinding presyon, nakakunot ang noo, at nakikipaglaban sa lakas ng chaos, nakipag-away siya sa dugo at buwan ni Peihu hanggang sa mamatay at mamatay. Gumagawa pa rin ng mga walang malasakit na pakikibaka. Minsan, kung nais mong gayahin ang iba, kailangan mo munang tingnan ang iyong sarili. Kung nais mong kunan ng araw, natunaw ko ang iyong sirang araw. Panipi. Pagkabagsak na lang ng boses ay biglang tumaas ulit ang lakas niya. Ang buwan ng dugo ay mas masagana, at ang mundo ay ganap na pula ng dugo. Sa sandaling ito, kahit si George Han ay pawis na pawis sa kanyang noo sa oras na ito. Medyo pinagsisisihan niya ang paggamit ng Skyfire Moon Wheels upang labanan, hindi na hindi sapat ang kanilang lakas, ngunit ang kanyang kontrol at paglilinang sa kanila ay hindi nasa antas. Nakaraan, pangunahing pag-atake ng Pangu-Ax at pag-atake ng Auxiliary ng Skyfire Moon Wheel ay maaaring maging maayos, ngunit nang walang kontrol ng Pangu-Ax, kapag nakatagpo ng Skyfire Moon Wheel ang isang Master Tit for Tat, ang mga pagkukulang ng kanilang kawalang tatag ay nagsiwalat sa isang iglap, labas.
Si George Han ay sinama ng tingin si Pei Ho. Naramdaman na niya na ang Heavenly Fire Moon Wheel, na orihinal na katumbas ng Blood Moon, ay sumailalim sa dalawa pang mga pagpapala ng enerhiya at ang sitwasyon ay biglang nagbago. Ang napakalawak na presyon ng buwan ng dugo ay dahan-daang nakakuha ng pang-itaas na kamay, at nagpatuloy ito sa pag-ikot ng kalangitan ng sunog ng buwan na gulong, sunod-sunod na sinusubukang lunukan ang Sky Fire Moon Wheel. Kahit na kung si George Han ay may basbas ng Chaos Chi, ang epekto ay malinaw na hindi kasing ganda ng basbas ni Pei Hu ng buwan ng dugo. Sa madaling salita, ang husay ni Pei Hu sa lihim na pamamaraan ng buwan ng dugo ay higit na mas malaki kaysa kay George Han upang makontrol ang gulong ng apoy ng kalangitan. Marami. Naturally, ang kadalisayan ng enerhiya ay hindi kasing ganda ni George Han, ngunit hindi bababa sa nakakakuha ito ng dalawang beses ang resulta sa kalahati ng pagsisikap. Sa kabaligtaran, si George Han ay may dalisay na enerhiya, ngunit gaano siya makakatulong sa Sky Fire Moon Wheel? Ang induction ng Sky Fire Moon Wheel ay naging mahina at mahina. Sinubukan ni George Han na pagpalain ang lakas ng maraming beses, ngunit may kaunting tagumpay. Haha, ha-ha-ha-ha, brat, nakikita ko kung ano pa ang magagawa mo. Sa isang nakangisi ng ngiti, puno ng kaibangan at kaibangan si Pei Ho. Si George Han ay walang oras upang bigyan siya ng pansin. Ang Sky Fire Moon Wheel ay nasa ilalim na ng pag-atake ng Blood Moon, nakalunok ng baliw, at ang katawan ay nagsimula ng maging labis na hindi matatag. Sky Fire Moon Wheel. Si George Han ay itinaas ang kanyang ulo ng mahina, nakatingin sa Sky Fire Moon Wheel na nababaluta ng halo at dugo, na hindi komportable. Nalulungkot siya, nagsisisi siya. Sinisisi niya ang kanyang sarili na hindi siya magaling sa kanyang pag-aaral, ngunit nais niyang mamatay nang walang kabuluhan ang apoy ng langit at gulong ng buwan. Kung maaari, mas pipiliin ni George Han na mag-isa ang Sky Fire Moon Wheel. Habang naging magaan at magaan ang ilaw, natunaw ng buwan ng dugo ang halos dalawang katlo ng gulong ng langit na apoy sa langit sa sarili nitong katawan. Tumawa si Pei Hu na baliw. Ipinikit ni George Han ang kanyang mga mata nang hindi komportable, ngunit halos sa sandaling ito, isang kakaibang bagay ang sumilaw sa isip ni George Han. Naiintindihan ko, nasa, sa susunod na segundo, biglang lumitaw ang isang ngiti sa sulok ng bibig ni George Han. Kabanata 2654. Natawa ka noong militante ka. Pagkakita kay George Han na nakapikit at ngumiti, malamig na pagsaway ni Pei Ho. Gayunpaman, walang reaksyon si George Han, ngunit nagkakaisa siya sa kanyang isipan, at ang sitwasyon ay tulad ng isang bundok. Sa mahabang panahon, itinakda ni George Han ang Sky Fire Moon Wheels sa maling posisyon. Mula sa ugat, sila ay mga spell. Nakumpirma na nito nang inabot ng matandang Wallace ang mga ito sa kanya. Ngunit minsan, para silang sandata. Ngunit alam ni George Han na lahat ng ito ay mali. Nang ang Sky Fire Moon Wheel ay nilamo ng Blood Moon, pinagsisihan ni George Han ang kanyang kawalang kabuluhan at sinisisi ang sarili para sa kanyang hindi sapat na kasanayan, ngunit sa segundo na iyon, nakaramdam din ng sakit ng puso si George Han. Ito ay tulad ng sakit ng puso ng pagkawala ng isang kapatid na lalaki at pagkawala ng isang kaibigan. At sa damdaming ito na kapag ipinikit niya ang kanyang mga mata sa kakulangan sa ginhawa, naramdaman niya ang tawag ng Sky Fire Moon Wheel. Puso sa puso, ang pwedeng lalaki, ang tao at ang espada ay iisa. Sa makatuwid, ang Mahika Teibak ay psychic, ang tao ay tulad ng isang Teibak, at ang Teibak ay tao, isang katawan at hindi magagapi. Ang pareho ay totoo para sa Sky Fire Moon Wheel at ang kanyang sarili. Ang mga ito ay mga spell kaya maaari kang mag-refer sa kanila. Ngunit sila rin ay isang espesyal na uri ng pagkakaroon ng buhay. Ang kakanyahan ng isang araw, ang pamumulaklak ng isang buwan. Sa makatuwid, maaari silang tumugon kaagad. Boom, boom. Nang nais itong maunawaan ni George Han, bigla niyang narinig ang pintig ng kanyang puso, mula sa matalo ng isang beses hanggang sa dalawang beses na pagputok ng isang beses. Nararamdaman ko ang pagkakaroon mo. Tayo ay iisa. Umiti ng bahagya si George Han. Sa oras na ito, ang kanyang panlabas na katawan, ang itim at gintong aura ay nagsimulang kumalat ng bahagya, at hinay pa ng Jinjin ang kanyang pulang dugo na buhok, tulad ng isang mapayapang demonyo.
Sa buwan ng dugo, ang asul at pula na mga sinag ng ilaw ay nawala upang himitean at nagsimulang lumiwanag muli. Nagsimulang magbago ang lahat. Si Peihu ay biglang nagulat, nakatingin kay George Han na may pagtataka, at pagkatapos ay sa lumalaking asul at pulang ilaw sa hangin. Sa daigdig na pulang dugo, nagsimulang lumitaw ang pula at asul na mottled. Si George Han ay nagsimulang magsikap. Ang matanda ng angkan ng kilin ay nagmamaktol habang nakatingin sa langit at marahang sinabi. Gusto mo bang labanan ang Jedi? Narinig ang mga salita ng matatanda, ang medyo nawala na Pangolin ay biglang itinaas ang ulo. Kapag ang pula at asul na ilaw sa kalangitan ay naging mas malaki at mas malaki, ang buong tao ay nabigla at walang imak. Ito, ano ito? Ang Fifth Elder Fifth, na medyo natuwa, ay natigilan din sa oras na ito. Malinaw na ito ay ganap na napigilan, bakit biglang sumabog ang gayong prestihiyo? Har, mag-ingat, huwag maging pabaya. Sumisigaw na sigaw ng panglimang matanda. Si Peihu ay galit na ngipin, at hindi kinuha ang mga salita ng limang matanda sa kanyang puso. Ang kanyang mga mata ay puno ng pagkasuklam at galit. Ang taong ito, kahit ngayon, ay mayroon pa ring lakas ng loob na pigilan ang sarili. Ito ay simpleng hamon sa kanyang awtoridad at hamonin ang kanyang tagumpay, na walang pagkakaiba sa naghahanap ng kamatayan. Naglakas loob ka pa ring labanan, gusto kong mamatay ka. Sa sandaling bumagsak ang boses, ang mga mata ni Peihu ay nagpakita ng kakilakilabot, at sa susunod na segundo ay biglang pinagpala ng lakas ang dugo sa dugo ng sabay, isang pares ng malalaking kamay ang biglang sinampal kay George Han. Ito ay sirain ang iyong sirang araw at ang iyong katawan. Hindi iminulat ni George Han ang kanyang mga mata. Nakaharap kay Peihu, hinabol niya ang kanyang bibig at ngumiti ng bahagya. Skyfire, Moonwill, ikaw at ako ay iisa. Sa pamamagitan ng isang soft drinks, ang lakas ng gulo sa katawan ni George Han ay nagsimulang gumala. Boom! Biglang may pagsabog sa Blood Moon. Ang asul at pulang ilaw ay biglang lumiwanag, at sa susunod na segundo, tinakpan ito ng kulog, at nabali ito ng isang arrow. Ham! Nasira ang Moon Moon. Puff! Naapektuhan ng buwan ng dugo, halos sumugod si Peihu sa distansya na mas mababa sa 5 metro mula kay George Han. Ang buong tao ay biglang binalot, isang bibig ng dugo ang spray na direkta mula sa kanyang bibig, at ang buong figure ay mabilis na lumipad ng baligtad. Kung hindi para sa 5 matanda na matuklasan na ang sitwasyon ay hindi tama, lumilipad sila sa hangin upang kunin ang Peihu sa oras, takot na mahulog lamang siya sa mga bituin at matama sa lupa. Bitawan mo ako. Nagpumiglas si Peihu na tumayo mula sa mga bisig ng 5 nakatatanda, ngunit habang gumagalaw siya, ang dugo sa kanyang bibig ay nagpatuloy na bumuga ng hindi sinasadya. Hindi siya nakipagkasundo, malinaw na nasecure niya ang tagumpay, ngunit bakit biglang gawing tagumpay ang bata na si George Han? Tama na, ibinaba ng Fifth Elder ang kanyang ulo at marahang uminom. Pagkatapos, tiningnan niya ang ayaw sa Peihu, at bamantong hininga, kami, nawala. Sa oras na ito, George Han, Shanwo Moonwill Big Blood Moon, lumipad na pabalik sa mga kamay ni George Han. Isang kaliwa at isang kanan, ang mga ilaw ay nag-flash ng maganda, kasama ang tindig ni George Han, tulad ng isang diyos ng giyera, na tinatanaw ang mundo. Ngunit kung ano ang mas nakakagulat ay... Kabanata 2655. Ang langit na apoy ay mapula sa ilaw, tulad ng apoy ng walang bisa. Ang buwan na gulong ay lila at asul din mas masahol pa, tulad ng Zuanming. Ang dalawa ay may isang taybak at isang taybak, habang ang pula at asul ay nagniningning sa bawat isa, sila ay tulad din ng mga bagay sa walang bisa. Si George Han ay ngumiti ng mahina, gumalaw ang kanyang katawan, hindi nahuhulog. At halos bago pa itaas ni George Han ang kanyang kamay ng bahagya, ang Skyfire Moonwill ay mabilis na nabago sa 2 daloy ng ilaw, gumagala sa paligid ng katawan ni George Han. Tulad ng mga Diyos na may kulog at kidlat at apoy sa kalangitan. Inalis ni Sheng Lian ang hadlang na halos nasira, tumawa, at dali-daling pinangunahan ang pamilya Kilin na batiin siya, at sinabi, kahanga-hanga, kamangha-mangha, ang binata ay hindi ipinapakita ang kanyang mukha, talagang nakabukas ang mata. Oo,
Bagaman tila isang counterattack mula sa Jedi, ngunit sa katunayan ito ay isang bagay ng akumulasyon. Napakaganda at kamangha-mangha. Napakaganda talaga. Panipi. Ito ay totoo. Totoo na ang mga alon sa likod ng Yangtze River ay itinutulak ang mga alon pasulong. Ang batang bayani ay bata pa, kaya't nagtiklop siya. Napakalakas, humanga, humanga. Panipi. Maraming mga matatanda ng tribo ng Kylan, sa oras na ito, ay nagpuri din at tumawa. Fuck, kayo ay nagsasalita ng kalokohan. Ikaw na kalokohan, ikaw ay natalo ngayon, ngunit hindi ako naging pabaya upang ikaw ay makakuha ng isang bargain. Kung may gusto ka, bumalik ka. Panipi. Tingnan ang papuri ng The Killing Clan kay George Han ay biglang naramdaman na hindi na matatagalan ni Pei Hu. Sa kabila ng pagsuwe ng limang nakatatanda, kinaladkad niya ang kanyang katawan na puno ng dugo, tulala, at sumugod sa galit. Walang pakialam na tiningnan siya ni George Han, okay, mayroon din akong account na makakasama sa iyo. Bilang. Sa sandaling bumagsak ang boses, hindi na kailangan ng Skyfire Moonwheel ang utos ni George Han, at automatiko itong naging kay George Han gamit ang isang espada at isang espada. Mga kamay. Pei Ho. Nakita ito ni Shen Gran, at mabilis na tumayo, ang iyong kompetisyon ay nahahati. Ano ang gusto mong gawin? Ito ang negosyo ko. Nais kong alagaan mo ito at makaalis ka rito. Galit na sigaw ni Pei Hu, at kasabay ng pag-iling ng kanyang katawan, at ang ikalimang nakatatandang humawak sa kanya ng direkta ay umiling, itinakda ang kanyang postura, handa ng umatake anumang oras. Nasa lupain ka ng aking Kylan Clan, natural na negosyo ng aking Kylan Clan na ito, bakit hindi ko alintana? Galit na sabi ni Shen Gran. Holy Burn, naglakas loob ka ba na kausapin ang batang master na tulad nito? Lalong nagalit si Pei Hu. Sa mahabang panahon, ang mahirap na patriarka ng angkan ng Kilin ay naglakas loob lamang nang umiti sa harap niya. Ngunit ngayon, talagang naglakas loob siyang magalit sa sarili. Hindi lamang hinahamon ang mataas na posisyon, ngunit kahit sa oras na ito, na pinagagalitan ng iba, kahit ang kanyang dignidad ay halos nawala. Bakit? Shen Gran, may sumusuporta at nagsasalita ng husto. Nakasimangot ang ikalimang matanda, at isang malamig na ilaw ang lumitaw sa kanyang mga mata. E ano ngayon? Malamig na sinabi ni Shen Gran pagkatapos ay sinamon ng tingin ang Fifth Elders, ang tinaguri ang nagwagi at natalo, hindi ba ito isang hindi nagbabago na katotohanan sa iyong pamilya? Tama, hindi ko nakita. Mayroon bang magandang laban sa pagitan ng mga tao at Shior? Panipi. Ang mga tao ay napakagwapo lamang, ngunit ang ilang mga tao ay kulay abo. Ulo at mukha, matandang dugo ay samuka ng baliw, at matataas na paghatol. Maraming matanda ang nakakita na ang mga salita ng patriarka ay natapos na, kaya natural na hindi na sila ikaw ay magalang, at tahimik nilang sinabi. Narinig ito, bahagyang ibinaba ni Xiao Xior ang kanyang ulo, ngunit ang kanyang mukha ay puno ng kahihiyan. Kayo, naging asol ang limang nakatatanda, kumuyam ang kanilang mga ngipin. Gayunpaman, alam din niya na ang kanilang pinakamalakas na Pei Hu ay natalo, at ang bilang ng mga tao ay hindi nangingibabaw. Kung magpatuloy ang labis na pagkonsumo, palagi silang magdurusa. Master, manatili ka sa mga berdeng burol. Hindi ako natatakot na walang shoutshy. Ugad na sila ng mga ahas at daga. Umatras muna tayo. Mahigpit na sigaw ng Fifth Elder sa tainga ni Pei Hu. Sa pagtingin sa saloobin ni Xiao Xior at ang pag-uugali ng angkan ng Kilin, si Pei Hu ay napakainis at ayaw. Gayunpaman, ang mga salita ng limang matanda ay mabagsik at mahigpit, at kailangan niyang makinig. Bukod dito, alam din niya na kahit ang angkan ng Kilin ay nasa panig ni George Han, kung gayon kapag nagsimula ang laban, sila ay magdurusa. Ang mga bundok at ilog ay nakilala, maghintay kayo. Masamang binato niya ang isang salita, at tumalikod si Pei Hu at dinala ang taong umalis. Ngunit sa lalong madaling pag-alis niya, biglang may suntok sa kanyang mga paa, at nawala sa gitna ng grabidad ang buong tao, at biglang lumuhad sa lupa. Sinabi ko bang pakawalan ka? Malamig na sinabi ni George Han sa oras na ito. Kabanata 2656. Ang eksena ay tahimik para sa isang iglap. Kahit na ang angkan ng Kilin na sumusuporta kay George Han ngayon pa lamang ay lahat ng tulala at tulala.
Ito ay isang bagay na magsalita upang makatulong, at ang layunin nito ay upang malutas ang hindi kinakailangang mga pagtatalo. Ngunit ito ay ang parehong bagay upang galit tayo, at kahit na hindi upang bigyan ang anumang mukha sa pamilya. Pagkatapos ng lahat, bilang pinakamalaking lakas sa timog ng Demon Clan, ang kanilang lakas ay hindi maaaring maliitin ng sinuman. Sino ang maglakas loob na tuluyang ibaling ang kanilang mga mukha laban sa kanila? Galit, galit, si Peiho, na nahulog sa lupa, ay nakahiga ang mukha, ngunit ang kanyang katawan na nakahiga sa lupa sa oras na ito ay bahagyang nanginginig dahil sa galit. Nakakahiya. Para kay Peiho, ito ay katumbas ng isang tao na tinatapakan ng husto ang kanyang mukha gamit ang kanyang paa. Na-ravage, natapakan. Siya ay mataas at makapangyarihan, at palaging siya lamang ang umakyat sa dragon at nakakabit ng phoenix. Siya ay nakaka-flatter sa lahat ng paraan, pabayaan na pag-alitan siya, kahit na wala siyang sabihin sa harap niya, imposible talaga yon. Ngunit ngayon, siya ay hindi lamang lubos na hindi sapat, ngunit mas pinahiya at binugbog. Paano niya ito matitiis? Hindi niya kayang tiisin, at halatang hindi rin kaya ng limang nakatatanda. Hindi na ito hiwalay na laban, ngunit isang pangunahing kaganapan na nauugnay sa reputasyon ng pamilya. Mayroon kang isang uri, sabihin kung ano ang muli mong sinabi. Nahiga si Peiho sa lupa, malamig na umiinom, ang kanyang boses na puno ng lamig at walang awa. Maraming tao sa madla ang hindi mapigil ang makaramdam ng takot. Ang sanggit ba ng mga batang tainga? O humiga sa lupa upang lumamig, ayaw mag-roll up. Si George Han ay walang pakialam, nang walang kahit na takot sa malamig na mga salita ni Peiho, makinig ng malinaw, sasabihin ko ulit, sinabi ko ba sa iyo na pumunta? Hindi makatuwiran, napakaloko mo. Hindi na napigilan ni Peiho, umayos ang kanyang galit, at malapit na siyang sumugod kay George Han. Nagmamadaling sumenya si Shengran ng isang sulyap, at maraming matatanda ang nagmamadaling tumigil sa galit na Peiho, at sa oras na ito ay nagmamadali na humakbang si Shengran sa harapan ni George Han at sinabi ng marahan, binata, dahil siya ay nanalo, bakit maging agresibo? Alam na mapagpatawad at mapagpatawad. Panipi. Mahinang humabol si George Han, nakatingin kay Shengran, Patriarch Kilin, di ba? Magpadala rin ako sa iyo ng isang salita, nang walang mga gawain ng ibang tao, huwag mong akitin ang iba na maging mabait. Panipi. Ito. Hindi nakaimik si Shengran. Niza, tinatrato mo ba talaga ako bilang isang uri ng pananakot? Nang makita na si Shengran ay tumama sa dingding, ang ikalimang matandang Yingzhang ay nagalit. Sa sandaling mahulog ang kanyang tinig, ang mga tao ng tribo ng Yingzhu na sumunod sa kanya ay agad na gumuhit ng kanilang mga espada, isa-isa, sila ay labis na masama, at ito ay dapat gawin kay George Han. Batang bayani, bakit mo ginagawa ito? Maraming matanda na bamaantong hininga ng walang magawa. Ang wuhuang kan ay makapangyarihan, at wala itong pakinabang sa iyo kung pipakawan mo sila. Manatiling linya para sa lahat, upang magkita kayo sa hinaharap. Ibinaba ni George Han ang kanyang ulo at tiningnan ang Fire Moon Wheel sa kalangitan, Mit. Kung hindi mo papatayin ang masamang hadlang na ito, anong mukha ang makikipagkita ako sa mga taga-baryo sa nayon na yon? Kapag ang nahulog ang mga salita, itinaas ni George Han ang kanyang ulo ng malamig. Ikaw, pinaghihigantihan mo ba ang mga nayon? Narinig ito, ang mga matatanda ng angkan ng Kilin ay nagulat, at pagkatapos sila ay tahimik. Bagaman ang pagkamatay ng dalaga sa nayon ay hindi sanhi ng mga ito, nagsimula ito dahil sa kanila. Sa isang maliit na budi, ngunit alam din na siya ay mali at hindi mapalagay, paano maglakas loob na sabihin pa? Boy, alang-alang sa ilang mga nawasak na nayon, kailangan mong labanan laban sa aming angkan. Natatakot ka bang hindi gumana ang iyong utak? Malamig na humilik ang ikalimang matanda. Ano? Sa palagay mo ba ang iyong buhay ay mas mahalaga kaysa sa buhay ng mga taga-baryo? Malamig na sabi ni George Han. Ang matanda ay matanda sa pamilya Zhang Chao. Totoo na siya ay may mataas na posisyon at isang dragon at phoenix sa mga tao. Kahit na hindi ako matandang lalaki, ang aking Zhang Chao clan, ang sinumang miyembro ng angkan, ay ang ambisyon din na magtagumpay sa Zhang Chao. Paano ito magiging isang ordinaryong tao? Kumpara sa pinag-usapan ito ng Fifth Elder, ang kanyang tono ay puno ng kaiabangan.
Tumawa si George Han, talagang walang magawa at manunuya. Asshole thing, ano ang tinatawanan mo? Galit na sabi ni Fifth Elder. Alam mo ba kung ano ang nakikita ko sa aking mga mata? Sinabi ni George Han. Ano sa palagay mo, ang matandang lalaki ay hindi interesadong malaman? Matapos uminom ng galit, ang panglimang nakatatanda ay biglang nakaramdam ng kaunting kalungkutan, itinaas ang kanyang ulo at tumingin kay George Han. Halata din ang kahulugan. Ang Fifth Elder ay talagang interesado sa kung paano naiisip si George Han. Mapangmata si George Han nang umiti, tumingin sa ikalimang matanda, at dahan-dahang binuka ang kanyang bibig. Kabanata 2657. Sa aking mga mata. Han 3,000 ay isang ngiti, habang ang mga ordinaryong taga-baryo, ngunit din ordinaryong tao, gayunpaman, ang mga taga-baryo ay matapat, mabuting puso din. Ang kabilang kamay, ikaw, isa-isa, kakaiba at mahaba ang hugis, sa takot na kapag lumabas ka, hindi ka tatawagan ng iba na mga halimaw. Ang mga tao ay hindi tao, demonyo at demonyo, at ang demonyo ay hindi demonyo. Upang ilagay ito pangit, sila ay tulad ng mga bagay na mas mababa sa mga baboy at aso. Kung ako ay ikaw, hindi ako naglalakas loob na lumabas kapag manatili ako sa bahay, nahihiya ako. Panipi. Narinig ang mga salita ni George Han, halos nadama ng limang nakatatanda na ang limang pandama ay naninigarilyo, at ang iba pang mga angkan at peihu ay sumabog din doon. Bastard ka, kalokohan, kailangan kong punatan ang iyong bibig. Sa sandaling bumagsak ang boses ng ikalimang matanda, kaagad na nagtataglay siya ng masa demonyong enerhiya. Patayin siya. Galit na sigaw din ni Pei Hu at winagiway ang kamay. Bigla, pinamunuan ang limang matanda, sumugod sila patungo kay George Han kasama ang isang gang ng mga tao mula sa tribo ng Banglo. Utang sa dugo at dugo. Si George Han ay mukhang malamig din, at direktang sumugod gamit ang espada na gawa ng Skyfire Moonwheel. Ang buong bulwagan ay biglang naging magulo, mabilis na inatasan ni Shen Gran ang angkan ng kilin na iwasan ito, upang hindi aksidenteng masugatan. Suez. Si George Han ay sumugod sa angkan ng Yinglo, halos tulad ng isang tigre na nagmamadali sa kawan, ang mahabang tebak ng langit ay mabangis, at ang apoy na dumaan ay sinaktan ng tebak, at ang ulo ay nahulog sa lugar. Ngunit wala kahit kititing na dugo, sapagkat ang sugat ay pinaso ng apoy. Ang Lunar Longsword ay nag-flash ng kuryente, at ang nagdadala ng tebak ay naramdaman lamang na sinasakyan ng elektrisidad, at pagkatapos ng buong paggalaw ng buong katawan, nawalan siya ng hininga. Ang tila mabangis at matangkad na wuhu na mga tao, bago pa man sila makalaban, ay nangmang na namatay sa pag-atake. Ito, ang mga mata ni Shen Gran ay nakadilat, at si George Han sa harap niya ay walang hitsura ng isang magiting ngayon lang. Malinaw na siya ay isang walang katapusang mamamatay mula sa impyerno. Asshole boy, laganap si Hiu. Nang makita ng ikalimang nakatatanda na ang kanyang mga alagad ay agad na namatay, siya ay umungal, at nang gumalaw ang kanyang mga kamay, isang lakas na demonyo ang naging isang higanting espada at lumitaw sa kanyang kamay. Hayaan mong matikman mo ang walang kapantay na espada ng aking wuwu pamilya. Ang ikalimang matanda ay sumigaw ng malakas, at sa susunod na segundo, hinawakan niya ang espada sa kalangitan, at pagkatapos ay binali niya ito ng baliw sa napakalawak na lakas. Si George Han ay nagpakita ng isang makahulugang ngiti, higit pa sa pagiging espada. Natatakot akong hindi mo ito matiis. Ang gulong ng buwan ay nabago mula sa kutsilyo patungo sa orihinal na hugis nito at direktang sinalakay ang mga disipulo sa lahat ng panig, habang binago ni Chun Wo ang kanyang tibak sa isang mas solidong katawan, perpektong tumutugma kay George Han. 72 Excalibur. Unang estilo. Ang pangalawang estilo. Ang pangatlong uri, ito. Pagkakita kay George Han na may hawak na tibak at nakikipaglaban sa limang nakatatanda, natigilan si Sheng Ran. Ang panglimang nakatatandang Pei Kun, bagaman ang kanyang paglilinang ay katumbas lamang sa larangan ng Demon Venerable sa walong Desolate Realm ng mundo, mas masahol ito kaysa kay Pei Hu, na tumalon na. Gayunpaman, si Pei Kun ay matagal nang nakatayo, at siya rin ay isang tanyag na mamamatay sa angkan. Sa paglipas ng mga taon, tinulungan niya ang tribo ng Yingzu na makagawa ng mahusay na pagsasamantala sa militar. Mula sa isang pananaw sa karanasan, malayo ito sa Peiho.
Bilang karagdagan sa kanyang nakahihigit na espada, kahit na ang patriarka ng tribo ng Yingzhou ay kailangang ibenta siya ng medyo payat. Panipit. George Han. Si Chen ay sapat na nakabold upang hamunin ang Pei Kun sa pamamagitan ng espada. Upang sabihin sa iyo, naisip ko talaga na mayabang na si George Han matapos na daig ang Pei Hu na ito. Ngunit hindi ko inaasahan. Hindi ko inaasahan na ito si George Han, hindi lamang hindi pinapayagan na mahulog ang hangin, ngunit ang nakakasakit ay mabilis at hindi mapigilan. Kahit na si Pei Kun ay nagsimulang magpakita ng pagkapagod. Ang isang pangkat ng mga matatanda ay nagulat, at hindi nila mapigil ang mag-usap. Sock thought, Xiao Xiaer, tila kailangan mong maraming salamat sa akin. Ang Pangolin ay tumingin sa figure ni George Han, hinawakan ang kanyang baba, at biglang sinabi. Salamat sa ano? Nagulat si Xiao Xiaer. Ayoko na sayo, sinabi ni Pangolin. Ha, si Xiao Xiaer ay medyo hindi maipaliwanag, at sinabi niyang salamat muli sa kanya, bigla niyang sinabi na hindi na niya gusto ang sarili niya, ano ang ibig sabihin nito? Kung ako ay isang babae, maaakit ako sa George Han na ito. Kung makakalaban ko, ang batayan ng paglilinang ay mataas, at ang tao ay kasing ganda nito. Lalo na kung naglalaro ako ng isang teibak, maaari akong maglaro ng mga bulaklak. Ngayon, ang Pangolin ay kapwa nalulumbay at hinahangaan. Lahat sila lalaki. Bakit ang laki ng agwat? Narinig ito, biglang tumawa si Xiao Xiaer. Bagaman mabangis ang labanan sa pagitan ni na George Han at Pei Kun, talagang nakaantig sa kanyang puso ang mga salita ng Pangolin. Sinabi mo, kailangan mo bang pasalamatan ako sa paghahanap sa iyo ng napakahusay na tao? Sinabi ni Pangolin. Gusto lang sagutin ni Xiao Xiaer. Biglang, nandoon na si George Han na umiinom. Sa pagtingin sa likod, si George Han ay napaluhod tulad ng isang lumilipad na encantado palabas ng kalangitan. 65 estilo, isang teibak ng ilaw at malamig ang nagtakda sa sansinukob. Kabanata 2658. Nasira, boom! Bagaman walang paggalaw ng enerhiya sa espada, walang kapangyarihan upang sirain, ngunit ang teibak ay pula at malamig na. Kahit na ito ay manipis lamang, ngunit sa ilang kadahilanan, si Pei Kun ay nakaramdam na ng pagkalipol at pawis na pawis. Hindi sinasadyang itinaas ni Pei Kun ang espada sa kanyang kamay upang labanan. Boom! Sa ang kanyang mga paa na nakatuon sa kanya, simula sa Han's 3000 Heavenly Fire Sword at kanyang sariling mahikaang teibak, ang lupa ay pumutok at patuloy na kumalat sa likuran niya. At ang taong nasa kalagitnaan ng basag ay hindi man naintindihan kung ano ang nangyayari at napasabog sa lugar. Ano? Galing? Ang? Ang mga matatanda ng angkan ng kilin ay tumingin bobo ng sama-sama. Sino ang nanalo? Ito ba ay isang kurbatang? Ang? Dalawa sa kanila ang nagpapanatili ng kanilang talento na postura. Ang Skyfire Sword at ang Black Demon Sword ay malapit na nagkikita. Kamangmangan, kay abangan. Mapanghamak na tumanggi si Pei Hu. Para sa 5 nakatatanda, palaging iginagalang ito ni Pei Hu hindi lamang sapagkat ang 5 matanda ay ang kanyang sariling nakatatanda, kundi dahil din sa napakahusay na espada sa 5 matanda. Sa isang karera na nirerespeto ang lakas, ang konsepto ng mga matatanda ay hindi gaanong direkta kaysa sa lakas at katatagan. Kung nais mong tunay na igalang, lahat ay nakasalalay sa kung matigas ang iyong kamao o hindi. At ang espada ni Pei Kun ay isa sa mga sikat na kamao. Iyon ang isa sa 8 dapat na makita. Ang bata na ito ay naglakas loob na gumamit ng espada at Pei Kunbi, hindi ba ito naghahanap ng kamatayan at ano ito? Ngunit nang maipagmamalaki si Pei Hu, biglang dumating sa kanyang tainga ang tunog ng mga patak ng tubig. Isang patak ng dugo ang dahan-daang bumabagsak mula sa katawan ni Pei Kun sa lupa. Bang! Biglang, sa isang muffled na tunog, ang kanang tuhod ni Pei Kun ay malakas na tumama sa lupa. Ang maladrop na dugo ay naging isang mabagal na daloy din. Ano? Ito? Nang makita niya si Pei Kun na nakaluhod sa lupa, hindi lamang si Pei Hu ang natigilan, ngunit maging ang mga taga-kilin ay tuluyan na ring natigilan. Pei Kun, nawala si Pei Kun. Ito ay imposible, imposible ito. Nagpanik si Pei Hu, nakatulala sa likod. Kahit na ang kanyang paglilinang ay mas mataas kaysa sa Pei Kun, ngunit kung talagang nakikipaglaban siya,
maaaring hindi siya makakuha ng anumang mura sa harap ng nakaranas at nakamamatay na Pei-kun. Ngunit, ito ay si Pei-kun, ngunit siya ay natalo ng iba sa tuktok ng kanyang pinakapamilyar na espada. Paano ito posible? Normal sa kanya na hindi maintindihan, sapagkat maging ang kasangkot na si Pei-kun, ay hindi naintindihan. Malaki ang pagbabago ng pagiging espada ni George Han, at ang pinakakakatwa ay ang mapanakit ay medyo mabangis. Inaangkin niya na siya ay isang diyos ng espada, ngunit sa harap ng espada ni George Han, siya ay binugbog ng sunod-sunod at umatras at pagod na. Ngunit iyon lang. Ganap na natalo niya ang kanyang sarili gamit ang isang tebak na imposible. Ngunit ang katotohanan, tiningnan niya si George Han nang hindi gusto, hindi niya maintindihan kung paano ito mangyayari. Ngunit sa mga mata ni George Han, mayroon lamang walang katapusang pagwawalang bahala, tila normal na ang mawala sa kanyang mga kamay. Niwala siyang bakas sa kapalaluan, at lahat ng ipinagtanggol niya laban kay Buddha ay binigyan ng kabuluhan. Gaano katagal ka natututo ng mga espada? Tinaas ni Pei-kun ang kanyang ulo at tumingin kay George Han, at marahang nagtanong. Mahigit isang buwan. Kalmadong sabi ni George Han. Isang buwan. Narinig ang sagot ni George Han, hindi lamang si Pei-kun ang natigilan, ngunit maging ang mga tao ng angkan ng kilin ay natigilan din. Isang buwan ng pag-aaral ng mga espada, ngunit madali mong madadala ang mga master na gumamit ng mga espada sa mga dekada o kahit daan-daang taon. Hindi ito nakikita ng kanilang sariling mga mata, at walang sino man ang maniniwala dito kung papatayin sila. O sa madaling salita, kahit na nakikita mo ito sa iyong sariling mga mata, mahirap paniwalaan. Magmamayabang ka, o, malamig na sinabi ni Pei-kun. Nagyayabang yan. Hindi alintana ni George Han na makagambala. Napangisi si Pei-kun, ngunit hindi nagtagal ay pinalaya ulit ang kanyang mga ngipin. Kwalipikado ka bang malaman? Umasa lamang sa iyong pagkakakilanlan bilang isang matanda ng isang tulad ng aso na angkan. Naiinis na sabi ni George Han. Bigla, tumawa si Pei-kun, at ang ngiti ay malungkot at walang tao. Sa kanyang buhay, ang mahabang tebak sa kanyang kamay ay pinapayagan siyang gumawa ng hindi mabilang na laban, at hindi mabilang na mga kaaway ang namatay sa ilalim ng kanyang sariling tebak, ngunit natatakot siya na hindi niya maiisip na balang araw, siya mismo ay mamamatay sa ilalim ng tebak ng iba. Haha, ha-ha-ha-ha, umiti si Pei-kun sa langit. Ang susunod na segundo, tumigil siya bigla, tumingin kay George Han, at gumawa ng isang labis na kamanghamanghang paggalaw. Kabanata 2659. Nang hindi naghihintay para sa anumang reaksyon mula sa iba, biglang binawi ni Pei-kun ang espada sa kanyang kamay, at ang tebak ni George Han ay nahulog sa daan at direktang hinampas sa kanyang balikat. Gaano katalas ang tebak ng langit na apoy, isang tebak na tinusok sa mga balikat na diretso sa utak ng buto, na nagdadala ng isang nagngangalit na apoy. Ah! Napakasakit ng drama kaya't si Pei-kun, nakasing tibay ng Mount Thai, ay hindi mapigil ang sumigaw ng sakit sa oras na ito. Panglimang matatanda, nagulat na sigaw ni Pei-hu nang makita ang eksenang ito. Har, ang pagkatalo ay naayos na, go, go! Sinubukan ni Pei-kun na tiisin ang sakit, sa susunod na segundo, gamit ang espada ni George Han sa kanyang balikat, sumugod siya at sinugod si George Han. Tibo ang mahigpit na nakahawak sa kanyang mga braso. Ano? Nagulantang si Pei-hu. Kayong mga tao, ano ang ginagawa ninyo sa isang pagkataranta? Kunin ang batang Panginoon, at pumunta. Sumigaw si Pei-kun na may dugo, at umungal sa maraming mga disipulo na buhay pa sa tabi niya. Bahagyang lumiliit ang kilay ni George Han, nanlamig ang mga mata. Hindi nakakagulat na biglang sumuko ang lalaking ito sa paglaban. Nais niyang ipagpaliban ang sarili. Sa ngayon, kailangan niyang humiwalay sa gulo nang siya ay mapalad. Sa aking katawan, sunugin ang aking ambisyon, Pei-ho, ang matanda ay ayaw. Pagkahulog ng boses, biglang tumigil si Pei-kun sa paggalaw, ngunit ang katawan niya ay puno na ng pula at itim na ilaw. Hindi, gusto niyang sumabog. Nag-alala si Shen Gran, at kaagad na sumali sa ilang puwersa upang suportahan ang pagkaakit. Nang makita si George Han sa panganib, si Xiao Xiaor ay nagmadali na nais na tulungan, ngunit pinigilan ng panggalan. Umalis ka sa daan.
Malamig na humilik si Xiao Xior, at pagkatapos ay biglang naglabas ng isang malakas na aura mula sa kanyang katawan, na direktang inalog ang Pangolin. Xior, hindi. Nang makita si Xiao Xior na galit na lumaya sa Pangolin, at tumakbo hanggang kay George Han, sabik na sabik si Sheng Lian, ngunit sinusuportahan niya ang hadlang sa kanyang kamay, hindi maka-atres, at mapapanood lamang ang bobo na batang babae na suot ito. Sinira ang hadlang, sumugod kay George Han. Sinabog ng demonyo ang kanyang sarili, napakalakas nito, tutulungan kita. Pagdating niya sa tagiliran ni George Han, nagmamadaling sumigaw si Xiao Xior, at pagkatapos, gamit ang isang kamay, direktang tinamaan ang katawan ni George Han. Si Yuan Ying ay sumabog, halos laban sa kalangitan, gamit ang lahat ng mayroon siya upang atakin ang kanyang kalaban, walang iniiwan na lugar para dito. Sa makatuwid, natural na alam ni George Han ang kapangyarihan nito. Lalo na, ang apong ito ay napakalapit pa rin sa kanya. Kahit na ito ay kasing lakas ni George Han, walang mabuting paraan sa ngayon. Maaari lamang niyang dalhin ang lahat ng lakas sa lahat ng kanyang lakas at pilit na itaguyod ang isang malaking kalasag ng enerhiya upang maprotektahan ang kanyang sarili at Xiao Xior. Boom! Halos sa parehong oras na may isang malaking pagsabog na puno ang ambon ng dugo. Xior! Shengran! Nag-aalalang sigaw sa hadlang. Gayunpaman, mabilis na huminga si Shengran, at sa pagwawala ng mist ng dugo, lumitaw ang isang malaking gintong maskara sa harap ng lahat. Ang takip na si Jonghan George Han ay matatag na nakatayo rito, at si Xior ay nag-iisa. Nakatayo sa likuran ni George Han. Ang dalawang makapangyarihang masters na may kamanghamanghang panloob na puwersa, ang hadlang sa enerhiya na suportado ng mga ito ay natural na hindi mas masahol kaysa sa anupaman. Matapos masira ang takip, direktang dahan-da ang ipinadala ni George Han si Xior mula sa gitnang lugar na puno ng laman at dugo, at pagkatapos ay hinabol ito ng ilang mga hakbang. Iyon lang, sa oras na ito, nasaan ang mga anino ng tribong Bang Cho? Batang bayani, huwag habulin ang mahirap. Pagkakita na hahabol si George Han, kumuha si Shengran ng ilang matanda at nagmamadaling tumigil. Walang nakakaalam kung ano ang nangyayari sa labas ng engkantado bundok sa larangan. Bukod dito, naniniwala si Shengran na pinilit ni Pei Hu at iba pa ang palasyo sa oras na ito. Maaaring mahulog sa isang pananambang ng iba. Ngunit, si George Han ay medyo nalungkot. Paano magiging handa si George Han na pakawalan ang mamamatay tao ng batang babae sa Nayon? Nang makita na si George Han ay medyo ayaw pa rin, mabilis na sumulyap si Shengran sa Pangolin at hiniling sa kanya na tumulong na akitin. Tumango ang Pangolin, umubo, at lumakad ng ilang mga hakbang sa harap ni George Han, at marahang sinabi, hindi ito mahuli ng mga tao, ngunit tungkol sa limang mga sangkap na Diyos na bato. Nakasimangot si George Han nang marinig ito, tumingin sa kanya pabalik. Kabanata 2660. Tumango si Chong Shengran, agad na naintindihan ni Shengran, at marahang itinaas ang kanyang kamay, ayos lang, pasok, pasok. Bilang siya. Sinabi, dahan-da ang tinapik ni Shengran si George Han. Mga balikat, anyayahan siya sa bahay. Si George Han ay tumingin sa likuran niya ng medyo ayaw, at hinayaan lamang na makatakas si Pei Hu, na talagang ayaw. Sa oras na ito, si Pei Hu at ang iba pa ay nakatakas na mula sa bundok at sumali sa isang malaking bilang ng mga alagad sa labas ng Xianshan. Tulad ng inaasahan ni Shengran, kahit na si Pei Hu at ang iba pa ay dumating upang imungkahi ang kasal sa oras na ito, totoo na pinilit nila ang palasyo. Sa makatuwid, sa oras na ito, hindi lamang si Pei Hu, isang master jumper, kundi pati na rin ang mga piling tao ng mga sundalo ng angka ng Yingzhou ay naghihintay din sa labas ng bundok ng maaga. Kapag ang Kilin Clan ay hindi ng ahas na tumugon, si Pei Hu at ang mga piling kawal na naghihimas sa labas ng bundok ay direktang nagbabanta sa kanila sa pamamagitan ng puwersa. Gayunpaman, ang ideal ay puno, ngunit ang katotohanan ay napakagulugad. Walang inaasahan na ito. Ang pag-unlad ng bagay ay higit na hindi inaasahan. Bago magsimula si Pei Hu, natalo na siya ng isang mas makapangyarihang master. Bilang isang resulta, ang pangkalahatang plano ay ginulo. Nang marinig niya ang pagsabog sa engkantado bundok, galit siya kaagad at sumugod pabalik. Anak ko, hindi,
Dali-daling kinuha siya ng nasasakupan at nag-aalala na sinabi, ginamit ng Fifth Elder ang kanyang sariling buhay upang payagan kang maubusan. Kung babalik ka, hindi ba pareho sa pagpapapatay sa iyo nang wala? Panipit. Masyadong naloko ng batang iyon, bahagya niyang nilero ang tunay na hindi ako matatalo. Ko lamang bahagya sa labas ng kanyang kamay punan muli kung kailangan kong bata sa kanya ng isang bastos paggising, bukod dito, mayroon akong 10,000 piniling mga tao para kahit takot sa kanya. Panipit. Galit sa isang banda, mayroon siyang kumpiyansa na magtagpo sa kanyang sariling mga piling tao, at sa kabilang banda, natural na naglakas loob si Peihu na hamunin muli sa ngayon. Master, kahit na mayroon kaming mabubuting sundalo, huwag kalimutan, ang ugali ng angkan ng Kailan sa batang iyon ay nagbago na. Natatakot ka pa ba na ang pamilya ng Kilin ay maglakas loob na tulungan ang bata? Galit na sabi ni Peihu. Ibinaba ng alipin ang kanyang ulo, bagaman hindi siya nagsasalita, ngunit ang kahulugan ay napakahalata na. Kung ang lipi ng Kilin ay maglakas loob na tulungan ang batang iyon, magiging malaking pakikitungo sa akin na patagin ang kanyang angkan ng Kilin. Galit na sabi ni Peihu. Master, bagaman ang angkan ng Kailan ay hindi kasing ganda ng dati, ngunit ang tinaguri ang mga payat na kamelyo ay mas malaki din kaysa sa mga kabayo. Kung nagmamadali kang mag-atake, kasama ang Panginoon, madaling pag-usapan ito sa amin lamang. Manatili sa mga berdeng burol, huwag matakot na walang panggatong. Huwag sirain ang pagsasakripisyo sa sarili ng 5 nakatatanda. Ang nasasakupan ay nagmamadali na umakit. Ngunit, narinig ito, balisa at galit si Peihu, ngunit naintindihan din niya na ang mga salita ng kanyang mga nasasakupan ay hindi makatuwiran. Sa sandaling hinampas niya ang kanyang mga kamao sa lupa, labis siyang nalungkot, damn it, it's not so vain to forget it. Master, natural hindi ito magiging pareho. Kapag bumalik tayo at talakayin ang pangmatagalang plano, sa hinaharap, ang batang ito ay hindi makakain. Ang sinabi ng mga nasasakupan, may katuturan ito, at binigyan din si Peihu ng wastong hakbang upang bumaba, tumango, hindi na sinabi, winagiway ang kanyang kamay, at binawi ang sariling bayan. At sa oras na ito, sa pangunahing bulwagan ng Kilin, ang pagkamatay ni Peikun ay matagal nang nakalimutan. Sa pangunahing mesa sa bulwagan, inimbitahan ng Kilin Patriarch Shengran si George Han sa kaliwang representante, at ang kanyang sariling anak na si Shior sa kanan. Sa pagtingin dito sa ganitong paraan, ito ay medyo matandang lalaki. Ang hitsura ng pagdadala ng mga darating na dumalo. Maraming mga nakatatanda din ang nag-toast ng isa-isa sa oras na ito, at sunod-sunod na iginagalang si George Han. Han Xiaoxia, ako ang pang-apat na matanda sa angkan ng Kilin. Tinapunan kita ng isang tasa. Ako ang 5 nakatatanda, halika, toast din kita. Ako ang 8 nakatatanda, panipit. Ang 1 pangkat ng mga matatanda ay masigasig, at lahat sila ay lumapit kay George Han. Bagaman hindi nais ni George Han na saktan ang kanilang mukha, kaya isa-isa lamang niya itong kinukuha, ngunit tila, hayaang tumakbo si Peihu, ang salarin, sa ilalim ng kanyang ilong, at si George Han ay nasa masamang pakiramdam. Nang makita na si George Han ay nasa normal na kalagayan, tumayo si Shengran ng mabilis at sinabi ng nakangiti, "Okay, okay, lahat kayo ay mabilis na nakaupo. Ano ang pagkakaiba sa pagitan mo ng toast at pag-inom ng alak? Nako, patriarka, ano ang problema? Ang mga taong nagsimulang protektahan kakaagad ay narito." Panipit. "Haha, oo, patriarka, okay lang na igulong ang iyong siko, ngunit kami din sa iyo." "Oh, kami ay isang grupo ng mga matandang lalaki na may mga lumang braso at binti. Paano tayo makukumpara sa mga batang talento tulad ni Han Xiaoxia, hahaha." Panipit. Pakikinig sa isang bangkos ng retorika ng matandang kalalakihan at kakaibang tingin sa kanilang sarili bigla, ang kamay ni George Han na may hawak na baso ng alak ay natigilan sa gitna ng hangin, at nakasimangot ang buong tao. "Nga pala, Han Xiaoxia, may hihingin ako." Sa sandaling ito, Kabanata 2661. Sa sandaling ito, isang matanda ang dahan-daang tumingin kay George Han at nagsalita. Kumunot ang noo ni George Han at may isang hindi malinaw na pangungusap sa kanyang puso, kaya't ayaw niyang sagutin ang pag-uusap, ngunit gaano man nakatingin ang lahat sa kanya ng nakangiti,
si George Han ay mapipigil lamang, at sinabi, ano ang problema sa mga matatanda? Panipi-panipi. Oh, paano mo ito tatanungin kay Han Xiaoxia? Hindi ko alam ang pag-uugali. Upang tanungin ang mga bagay na ito ay dapat tanungin ang patriarka ah. Panipi-panipi. Oh yeah, ikaw ah, matandang tanga. Panipi. Isang pangkat ng matatanda ang nanumpa ng tawa, ngunit sa pagitan ng bawat isa ito ay hindi masaya. Okay, pagkatapos ay tatanungin ko ang patriarch, nasiyahan ka ba kay George Han? Haha, nakakalokong tanong, kailangan mo bang tanungin? Tumawa din si Shen Gran at magsasalita na sana. Bukod, ngunit may tatlong nakatatandang nagsalita, sinabi ni Gu na gininto ang mag-asawa, perpektong tugma, ngunit ang salita ay casual at kung saan nais nila, ngayon nito ay isang nagbubukas ng mata. Tatlo. Sinasabi ng mga matatanda na mabuti ito, higit pa at mas gusto ko ito. Ang lalaking ito ay gwapo at hindi mapigilan, may walang kapantay na kapangyarihan, at ang babae ay kaaya-aya at kaaya-aya, at may kapangyarihan ng 10,000 mga paghinga. Ito ay simpleng ginawa sa langit, ang doble ng mundo. Panipi. Ang tinaguri ang perpektong kombinasyon na ginamit upang ilarawan ito ay ganito lang. Tama, sinabi ng lahat na tuwang-tuwa, si Shen Gran ay napakasaya din, tumawa, kumaway ng kanyang kamay, ako rin ay napakamaasahin sa mabuti, nasiyahan. Gayunpaman, ang pag-aasawa ay hindi isang maliit na bagay, ang bagay na ito ay isang diwata pa rin na ernod. Panipi. Matapos magsalita, binaling ng tingin ni Shen Gran si Xiaoxior, Xior, si Han Xiaoxia ang nasiyahan ka. Ang hari ng mga pangarap. Sa narinig ito, tumigil sa pagtatrabaho si George Han. Ngayon, pag-usapan natin ito, kung nais mong maging totoo, paano mo ito magagawa? Nang makita na tumayo si George Han at hihinto na sana, dali-daling kinuha ng panggalan ang braso ni George Han at sumisigaw na sumigaw, ano ang ginagawa mo? Bullshit, kailan ko nasabi na pakasalan ko siya. Inalis ni George Han ang kamay ng panggalan at tumayo upang muling sabihin. Ang panggalan ay nagpupersage pa rin at hinawakan ulit si George Han. Nang makita na may isang taong nakatingin sa kanyang tingin, bumulong siya, ayaw mo bang malaman ang lihim ng 5 mga elemento ng Diyos na bato? Kahit na gusto mong malaman, hindi sa presyo ng pagpapakasal ko sa kanya. Sumagot si George Han. Dam, ikaw ba ay isang lalaki? Ang Xiaoxior ay isang mahusay na bansa, paano ka magiging gayon? Ang panggalan ay nalumbay. May asawa ako. Walang imak na tinitigan siya ni George Han, kaya't ayaw mong banggitin muli ang bagay na ito. Hoy! Hawak niya ulit si George Han, at sinabi ng panggalan, kahit na nais mo ang pagtanggi ay wala sa ngayon. Ang lipi ng kilin ay puno ng mga talento. Kung tatanggi ka ng personal, ano ang iyong mukha? Panipi. Makinig ka sa akin, kunwari tinatanggap mo muna ito. Sigurado akong hindi imungkahi ang kasal, ngunit siguraduhin mo ring malalaman mo. Kumusta naman ang sikreto ng 5 mga elemento ng banal na bato? Panipi. Tulad ng pagmamakaawa ko sa iyo. Si George Han ay tumingin ng bahagya sa mga panggalan, at tinanggihan ito sa harap ng lahat. Gagawin talaga nitong hindi makalabas sa entablado ang mga tauhan ng kilin, lalo na ang kilin patriarch at si Xiaoxior ay walang prestihiyo. Kahit na ang bagay ng 5 mga sangkap na Godstone ay hindi isinasaalang-alang, si George Han ay hindi nais na makaapekto sa mga walang sala. Panggalan, ano ang sinasabi mong kalokohan kay Xiaoxior Han? Napansin din ni Shen Gran ang maliliit na paggalaw ng panggalan at George Han, at hindi mapigil ang bumulong sa panggalan. Ay, wala, para lang matulungan kang tanungin ang batang ito kung gusto niya ito o hindi. Sa huli, ang batang ito ay hindi lamang handa, ngunit hindi niya matiis ang nais niya, kaya kinuha ko ito. Tumawa ang panggalan. Narinig ang lawa na ito, tumawa si Shen Gran at sinabi, ikaw ay isang dilaw na buhangin, napakatalino mo. Gayunpaman, sa oras na ito, hindi mo lamang tinulungan si Xiaoxior na iwasan ang pangit na kasal na iyon, at kasabay nito, na ibalik ang isang natatanging anak, matandang lalaki. Masayang-masaya ako. Mula ngayon, pasulong, ikaw na dilaw na buhangin ang aming marangal na panauhin. Bilang. Sa sandaling nasabi ito, isang pangkat ng mga matatanda ang tumawa ng masaya, at ang mga panggalan ay tumawa rin tulad ng isang tanga.
Dahil si Han Xiaoxia ay walang pagtutol, bagaman alam ko ang anak na babae na si Mo Ruo, alinsunod sa mga patakaran, kailangan ko pa ring tanungin muna si Xior, ano sa palagay mo? Sa oras na ito, tumingin si Shengran kay Xiaoxior na nasa tabi. Agad na ibinaling ng lahat ang kanilang mga mata kay Xiaoxior. Kabanata 2662. Biglang namula si Xiaoxior, ibinaba ang kanyang ulo, itinapon sa mahabang panahon, at pagkatapos ay nagbulong-bulong, palagi na itong usapin ng pag-asawa, ang pagkakasunod-sunod ng mga magulang, ang mga salita ng matchmaker, saan ko makukuha si Xior. Tumawag sa mga kuha, ang lahat ay nakasalalay sa mga tagubili ni tatay. Bilang, kaagad nang bumagsak ang boses, bumaba ang ulo ni Xiaoxior. Nako, iutos na naman ito ni itay. Noon, nang iminungkahi ni Pei Hu ang kasal, ang ilang mga tao ay hindi ito sumasalamin. Panipi. Haha, sinong nagsabing hindi? Naaalala ko pa noong bumalik si Pei Hu. Ang ilang mga tao ay tumatanggi sa harapan, ano pa ang sinasabi nila, ano ito? Panipi. Haha, huwag mag-asawa pagkatapos ng kamatayan. Naririnig ang mga salita ng lahat, ang nahihiya na tao ni Xiaoxior ay mas nahihiya. Sa estado lamang na ito, bitawan ng ilang tubig ay maaaring pinakuluan agad sa kanyang masarap na mukha. Ikaw ay necrotic, tawanan silang lahat. Bagaman galit, halatang masaya si Xior sa kanyang mga mata, tumayo ng bahagya, namula at lumabas ng hall. Ha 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 ha, kailan? Lumabas siya ng ganito, lahat ng mga tribo ng Kilin ay tumawa. Gayunpaman, kung gaano sila kasaya ng tawa, walang imak si George Han. Kahit siya ay kinailangan niyang maghiwalay sa lugar. Si George Han, nawala sa mood at pinilit na magnegosyo, ay bahagya makitungo sa masasayang matatanda. Matapos silang inumin sa loob ng 30 taon, hinimok ni George Han ang pangalan. Gayunpaman, ang taong ito ay lasing na lasing, gaano man siya nilaipat ni George Han, hindi niya ipinakita ang kahit na kaunting refleksyon. Si George Han ay labis na nalulumbay. Matapos wolisin ang kanyang mga mata, lumingon si George Han at umalis sa hall, gustong lumabas at huminga, nga pala, hintayin ang lasing na bastard na pangalan na ito. Bagaman naranasan lamang ni Xian Shan ang isang mahusay na labanan bago ang alak, ang kakayahan sa pagbawi nito ay tila napakalakas. Palam lamang, ang labas ng templo ay maliwanag na, kahit na ito ay nawala sa gabi, ang hangin ay mataas at maangin, at ito ay medyo komportable. Ilang hakbang ang lumakad patungo sa isang kagubatang kawayan sa tabi ng templo, at umupo sa mesang bato sa tabi ng kagubatang kawayan. Ito ay isang bihirang sandali ng kapayapaan at nutrisyon. Ang kaharian ng mundo ay talagang isang kahangahangang lugar. Tulad ng isang diwata sa mundo, kung may oras, gusto ni George Han na tanungin si Kailan Patriarch para sa payo, paano umiiral ang lugar na ito. Isang araw sa hinaharap, nais din ni George Han na magkaroon ng isang lugar na tulad nito upang maging kanyang base camp. Bagaman ang Xianling Island ay mabuti, ngunit may ulan dati at si Lu Yuan sa likuran. Lahat sila ay malapit sa Xianling Island o direkta sa isla. Naturally, ang kaligtasan ng Xianling Island ay hindi rin garantisado. Ang kaharian ng mundo ay talagang ang pinakamahusay na pagpipilian para kay George Han ngayon. Ngunit, gagawin nang, sinabi ni Kailan Patriarch sa kanyang sarili ang lihim na pamamaraang ito. Natatakot ako, kapag ang matandang ito ay may puso na magpakamatay, paano niya maituturo ang kanyang sarili? 3,000. Sa sandaling ito, isang malambing na tawag ang dumating, at tumangala si George Han, nakita lamang si Shengran na may ngiti sa mukha, at dahan-daang lumakad. Anong problema? Sa palagay ko ikaw ay nasa isang masamang kalagayan, at nag-aalala ka pa rin tungkol sa paghihiganti ng Taohuang Kan dahil sa pagpindot sa Pei Hu. Bahagyang ngumiti si Shengran at umupo laban kay George Han. Nang makita na walang sinuman, balak din ni George Han na sabihin sa Shengran ng malinaw, Patriarch, in fact. Sa totoo lang, nag-aalala siya kung kailan siya makakapasok sa silid ng pangkasal. Nang magsalita si George Han, sinabi niya ulit, naputol ang mga salita ni George Han. Tinaas ni George Han ang kanyang ulo at nakita na ang alagad ng pangalan ay lumakad na. Damn it, hindi ka lang balasing na lasing. Ngayon ay naglalakad ako nang mabilis kasama si Lao Su. Nang makita ang galit ni George Han ay tumaas,
ang Pangolin ay naupo sa kabilang panig ni George Han, at pagkatapos ay idiniin ang mga kamay ni George Han ng magkabilang kamay upang pigilan siyang gawin ito, at pagkatapos ay ngumiti ng walang kahihiyan. Iniling ni Shen Gran ang kanyang ulo nang walang magawa, hindi siya pinansin, tumingin kay George Han, at sinabi, "George Han, maaari ka ring magsalita kung may sasabihin ka. Talagang tinatrato ko si Xior, at, sa katunayan, maaga niyang tinatrato si Xior. Matagal ko lang pinagnanasaan, kailan mo ako bibigyan ng petsa ng kasal?" Gustong magsalita ulit ni George Han, ngunit nag-ambala na ang Pangolin. Naiintindihan ni George Han na ang kargadang ito ay nagpapanggap lamang na lasing, para sa Hangaring matakot na imungkahi niya ang kasal. Diretso niyang binuksan ang kanyang kamay, at ang ilang mga bagay ay maaaring lokohin ang hindi maging palpak. Direktang tumayo si George Han, sa totoo lang, dumating si George Han sa oras na ito, hindi para sa Xiao Xior, o upang sabihin, si George Han ay kay Xiao Xian. "Wala akong interes, panipik." Narinig ang sinabi ni George Han, agad na tinakpan ng Pangolin ang mukha niya sa pagkalumbay at bamantong hininga. At Holy Burn, Kabanata 2663. Pagkatapos ng isang sandali ng pagkabigla, sa susunod na segundo, umiti siya ng kakaibang walang pakialam. Naiintindihan. "Hoy, matandang lalaking Shen Gran, napakabaliw mo, napakadali mong nangako." "Ikaw," narinig ang sagot ni Shen Gran at nakikita ang hitsura ng Shen Gran, labis na balisa ang Pangolin. Ang Emperor ay hindi nagmamadali, at ang eunuch ay namatay ng balisa, na kung saan ay ang pinakatutuong paglalarawan sa ngayon. 3,000 kasanayan ang malalim, at ang mga spell ay maganda. Ang mga ito ang dragon sa mga tao. Upang sabihin ang totoo, ang mga taong ito ang mga phoenix na batang babae. "Paano si Xiao Xioner Hide?" Tumawa ng mahina si Shen Gran. "Ang patriarka, magalang ka. Ang Princess Kilin ay tungkol sa kanyang bansa, at ang kanyang panloob na lakas ay labis na malalim. Si George Han ang hindi sapat. Ito ay lamang na si George Han ay nagkaroon ng isang napakagandang asawa noong una, at siya lamang ang nag-iisa sa buhay na ito, at hindi pa siya nagkaroon ng dobleng puso." Ipinaliwanag ni Han 3,000. "Isang tao, isang tibak, taos pusong pagmamahal, mabuti, mabuti, napakahusay." Tumawa si Shen Gran. "Dam, matanda, baliw ka ba? Ang nasabing hinaharap na manugang ay nawala, paano ka makakatawa ng sobra?" Labis na nalulumbay ang sinabi ng Pangolin. Ang dilaw na buhangin, 3,000 ay napakalakas, ngunit maaari silang tumayo kasama ang kanilang minamahal na asawa, at sila ay isang modelo. Paano hindi malulungkot ang matandang makilala ang gayong tao? Tumawa ng mahina si Shen Gran. Pagkatapos, nagbuntong hininga siya, "Sa totoo lang, nahanap ko si Pei Hu mula 3,000, at alam ko na ang layunin ng kanyang paglalakbay ay upang makapaghiganti sa mga inosenteng taga-baryo, hindi para kay Xior. Tapos ikaw, this old guy still." Mula sa sapilitang pag-aasawa ni Pei Hu, sa nakaraang 7 taon, nagkaroon ba ng kaarawan ni An ang angka ng kilin? Ang kalooban ng bawat isa ay napakababa at nalulumbay, at sa wakas, kung ano ang ginawa nila ngayon, 3,000, hayaang huminga ang lahat. "Kasabay nito, nasa masamang pakiramdam ako. Paano ko matitiis ang matanda? Iyon ang dahilan kung bakit ako nag-iskema. Gayunpaman, kahit na ako ay mali sa Han Xiaoxia, sinasamahan ko pa rin ang matandang lalaki upang tapusin ang eksena." Natapos ang pagsasalita ni Shen Gran at yumuko ng bahagya. Ito ay isang paghingi ng tawad. Nagmadali si George Han at tumayo at yumuko ng bahagya bilang isang sagot. Hindi mapigilan ng Pangolin na malungkot nang makita niya silang dalawa. "Maaari kang magdala ng 3,000 sa pagsajap sa oras na ito. Ikaw ay isang maharlika na ng aking pamilyang kilin. Inanunsyo ko rin sa korte na ikaw ay isang kilalang panauhin. Anong gusto mo?" Tumawa si Shen Gran. Narinig ito, tumango ang Pangolin, "Oo naman, dahil lahat kayo ay nagkasundo ng pribado, wala akong masabi. Si Xior ay walang asawa, ibig sabihin may pagkakataon pa ako. Gayunpaman, alam kong napakatindi ng inyong relasyon, hindi ko na kailangang banggitin ang daya." "Panipi. Oh, anong masasabi mo? Si Shen Gran ay medyo kakaiba.
Nako, nais niyang malaman ang ilang mga lihim, ngunit natatakot akong banggitin niya ito ng madali, hindi mo sasabihin sa kanya. Kaya, hayaan mo muna siyang sakupin ang Shior, at pagkatapos ay gamitin upang talunin ang Peihu upang sakupin ka, at pagkatapos ikaw ay magiging isang pamilya. Kaya, ang nais niyang malaman, tiyak na hindi ka mother mo ang matandang yon. Panipit. Sayang lang ang aming munting Shior, sayang na makakaharap natin ng isang sirang relasyon kapag nagmamahal tayo. Matapos magsalita ay nagkunwaring Bam Antong hininga ang tagapaglingkod na Pangolin. Hanggang ngayon, naiintindihan ni George Han ang serye ng mga aksyon ng apong ito dati. Malinaw na pinapatay nito ang dalawang ibon gamit ang isang bato. Hindi lamang ito nakatulong sa aking sarili, ngunit tumulong din kay George Han. Gayunpaman, hindi niya inaasahan na tatanggihan ni George Han si Xiao Xior. Malinaw na tumango si Shen Gran, tumingin pabalik kay George Han, at sinabing, "George Han, ano ang gusto mong malaman?" Nais niyang malaman, natatakot akong hindi mo ito masasabi. Nginas ang Pangolin, "This might make it happen. Ang iyong pamilya na unicorn ay nawala sa mundong ito mula ngayon." Panipit. Biglang sumimangot si Shen Gran, "Posible ba? Ilabas mo." Ang Pangolin ay tinapik ng mahina si George Han. Tumango si George Han, at may galaw sa kanyang kamay, ang limang sangkap na sagradong bato ay direktang itinulak palabas. Sa susunod na segundo, biglang nagulat si Shen Gran, kinilabutan, ito. Kabanata 2664. Nang makita ang Shen Gran na sumasalamin sa ganitong paraan, si George Han ay medyo kakaiba. Bagaman para kay George Han, ang pinagmula ng limang elemento na sagradong bato ay medyo hindi malinaw, at kahit na ang mga implikasyon ay labis na kakaiba. Ngunit hindi ito may isip, at malayo sa pag-abot sa antas na maaaring matakot sa mga tao. Bukod dito, ang takot na taong ito ay nangyari pa rin sa patriarch ng Kilin Clan, Sheng Lian, na medyo kalmado at matatag. "Banal na patriarka, ikaw ay..." Sumimangot si George Han, "Tuliro. Bakit mayroon kang isang bagay?" Galit na itinaas ni Shen Gran ang kanyang ulo, sinagot ang tanong, at tiningnan si George Han na kinakabahan. Si George Han ay tuliro. Ito. Nagmamadaling lumakad si Shen Gran sa harapan ni George Han, at pagkatapos ay agad na hinawakan ang kamay ni George Han na may hawak na limang mga elementong Diyos na batong, "Bilasan mo, huwag hayaang makita ito ng sinuman. Tungkol sa pinagmula ng bagay na ito, hindi mo pa rin alam." Matapos magsalita, nag-alala si Shen Gran sa paligid, sa takot na may ibang malaman tungkol dito. Ngunit ito ay walang alinlangan na gumawa ng higit na mausisa si George Han. "Dapat mong malaman na ito ang sagradong lugar ng Angkan ng Kilin. Bilang patriarka ng Angkan ng Kilin, ang limang mga elemento ng banal na bato ay maaaring mag-alala sa kanya tulad nito sa kanyang angkan. Kakaiba talaga ito." Gayunpaman, pagtingin sa hitsura ni Shen Gran, tila nag-aatubili siyang sabihin na ginawa nitong hindi komportable si George Han. Ang Pangolin ay gaanong itinaas ang paa nito sa oras na ito, na parang isang slapstick, at sinabi, "Tingnan, sasabihin ko sa iyo, kung hindi ka magiging manugang ng matandang lalaki, hindi niya sasabihin sa iyo." Ang nahulog lang ang boses ni Pangolin, ang Shen Gran ay malamig na pinagalitan, "Huwag kang magsalita ng kalokohan." Pagkatapos, tiningnan niya si George Han, ang matanda ay hindi nais na sabihin pa, ngunit ito ay, "Hoy, matandang tao, sinabi mo lang na alam mo ang lahat, sa ngayon ay umatras ka ng ganito, natatakot ako na hindi ito mabuti." Ang Pangolin ay hindi apektado ng galit ng banal na apoy at sinabi na walang pakialam. Si Shen Gran ay walang sasabihin kay Yan, at sumulyap kay George Han, "Gusto mo bang malaman?" Tumango si George Han. Bamantong hininga si Shen Gran at tumingin sa paligid, "Hindi ito isang lugar upang magsalita, sundin mo ako." Bilang kaagad nang bumagsak ang boses, tumalikod si Shen Gran at nagmamadaling patungo sa likuran ng hall. Si George Han at ang Pangolin ay sumunod, at nagmamadaling sumunod. Wala pang sandali, silang tatlo ay lumakad sa main hall, at nakarating na sa isang tahimik na bulwagan. Ang bulwagan ay may tatlong mga character, ang pangunahing gusali, at ang silangan at kanluran ng mga compartment sa magkabilang panig. Ang decorasyon ay hindi gaanong maluho,
ngunit ito ay tahimik, napapaligiran ng mga nakataas na puno sa kaliwa at kanan, at sa likod ng Encantado bangin ng bundok na may isang dagat ng mga ulap, na napakaganda. Ang tatlo sa kanila ay pumasok sa pangunahing bulwagan, at pagkatapos ay tumingin muli si Shengran sa paligid at nakumpirma na walang sinuman bago isara ang pinto. Pagkatapos nito, ang Holyburn ay dahan-dahang dumating sa main hall. Sa itaas ng pangunahing bulwagan, may isang pagpipinta na nakabitin na mataas. Sa pagpipinta, isang unicorn ay kabayanihan, lumilipad sa mga ulap. Mayroong ilang mga tao sa ilalim ng mga ulap, may hawak na sandata, nakatitig at nakasisilaw, marilag at marilag. Nagsindi si Shengran ng isang stick ng insenso at marahang yumuko sa pagpipinta. Pagkatapos, tumingin siya pabalik at tumingin kay George Han, ito ang ninuno ng pamilyang Kilin. A. Ilang hakbang ang naglakad papuntang George Han, George Han. Malinaw na binuksan din niya ang kanyang kamay at tinawag ulit ang Five Element Godstone. Sa pagtingin sa sagradong batong ito ng limang elemento, nahulog si Shengran sa pagmumuni-muni sandali. Si George Han ay hindi nang ahas na mag-alala pa, tahimik lang naghintay. Alam mo ba ang pangalan nito? Biglang binuka ng bibig ni Shengran, nakatingin kay George Han at mahinang sinabi. Tinatawag ko itong Five Element Godstone. Gayunpaman, pagkatapos marinig ang Pangolin, tinatawag din itong Demon Heart. Sa puntong ito, si George Han ay bobo, hindi ko alam kung ano ang tawag dito. Mahinang sabi ni George Han. Si Shengran ay ngumiti ng mapait, ang limang mga elemento ng banal na bato ay ito, at ang puso ng Diablo ay ito rin. Ang malawak na mga tao ay tinatawag na iba. Panipi. Tumango si George Han, gayunpaman, ang pangalan ng Heart ng Diablo ay hindi katulad ng sa Diablo. May kinalaman ba ang angkan? O bagay ba ito ng angkan ng mga demonyo? Walang demonyo sa mundo, ngunit ang Diyos ay mayroon, kaya't mayroong demonyo. Tulad ng walang hayop sa mundo, kapag mayroong isang tao, mayroon ding isang lalaki. Hayop, kung nais mong maunawaan kung ano ang iyong hawak, dapat mo munang maunawaan ang isang salita. Matapos sabihin ni Shengran, nang igalaw niya ang kanyang kamay, mabilis na lumipad ang panulat at papel sa gilid na mesa. Ang papel ay inilatag sa mesa ng ligtas, at ang panulat ay nahulog din agad sa kamay ni Shengran. Hindi siya nagsasalita ng kalokohan. Sa pamamagitan ng isang stroke ng kanyang kamay, isang malaking stroke ng panulat ang bumagsak ng isang malaking salita sa papel. Nang makita ni George Han ang salita sa papel, hindi niya mapigil ang sumimangot, at labis siyang naguluhan ng ilang sandali. Bruha! Tinaas ng mata si George Han at tumingin kay Shengran. Kabanata 2665. Oo! Tumango si Shengran. Nang makita si George Han na tuliro, umiti siya ng mahina, ano ang iyong palagay? Alam ko ang salitang ito, Bruha! Tumayo din ang Pangolin at tiningnan ang mga salita sa papel, at hindi mapigil ang sabihin. Umiling si George Han at tumingin kay Shengran, ang salita ay talagang pagkilala, ngunit ano ang ibig sabihin nito? Tingnan ang istruktura ng salita, sinabi ni Shengran. Bruha, mayroong dalawang tao sa gitna ng salita, ito ay walang kakaiba. Hinawakan ng Pangolin ang kanyang ulo, wala talagang maiisip. Kumunot ang noo ni George Han at walang sinabi. Ang paglikha ng mga karakter na Chino ay batay sa paglikha ng metapisiko sa buong edad, dahil sadyang pinayagan ni Shengran ang kanyang sarili na hatiin ang istruktura ng mga karakter. Naturally, ang karakter na Bruha na ito ay dapat na kumatawan sa isang bagay. Una, kinontak ko kung ano ang Bruha, at pagkatapos ay nakontak ko ang mga salita. Hindi nagtagal, biglang naintindihan ni George Han kung ano, at nanlaki ang kanyang mga mata, ibig sabihin ng patriarka na ang tao sa pagitan ng langit at lupa. Tumango si Shengran, 3,000 talaga ang matalino. Ang itaas na paalang ay ang langit, ang mas mababang paalang ay ang lupa, ngunit ang gitna ay patayo. Paano ko ito maipapaliwanag? George Han, hindi mo pa nalulutas ang karakter ng Bruha. Itinuro ng Pangolin ang gitna ng karakter na Bruha. Patayo, nagmamadaling sumigaw. Sa sandaling naalala niya, natuklasan ni George Han na walang paliwanag para sa patayong paggalaw sa gitna. Ang patayong ito ay kumakatawan sa komunikasyon sa pagitan ng langit at lupa.
Bigla, naintindihan ni George Han, kaya wo, ang isang taong nakikipag-usap sa langit at lupa, tama. Tumango si Shen Gran, oo. Pago ay pagod na. Ginugol ko ang aking buong buhay sa pagbubukas ng mundo at paglikha ng mundo sa pangu-ax, ngunit sa oras na iyon ang langit ay napakaikli at ang lupa ay masyadong makapal. Ang mga Diyos at kalalakihan ay nabuhay na magkasama sa lupa, halo-halong at hindi mapaghihiwalay, at ang ugnayan sa pagitan ng tao at ng Diyos ay malapit at hindi mapaghihiwalay. Panipit. Sa oras na iyon, mayroong apat na mga sinaunang puno ng Diyos sa mundo, na may kalangitan na nakakonekta sa silangan at sa lupa. Ang puno ay may 10 mga gintong uwak na pinangalan ng Fusang. Ang tribo na binago ng mga gintong uwak ay para kay Dongyi. Panipit. Si Yu Zinai ay ruomo, ngunit ang araw isang lugar para magpahinga. Si Yu Bei ay naghahanap ng kahoy, aakyat sa kalangitan, at bumababa sa Nether Mengmeng. Tulad ng para sa gitna, ito ay Janmo. Sa tabi ng Janmo, mayroong Wushan Mountain, at ang nangungunang 10 mga Diyos na bruha ay nakatira sa bundok. Sian, Wuji, Wupan, Wupang, Wuguo, Wuzhen, Wuli, Wuda, Wuexi, Wuluo. Ang mga diwata ng bruha ay nakatira sa pagbuo ng kahoy, umakyat sa kalangitan, at bumaba sa mga tao. Hindi masyadong naintindihan ni George Han. Mayroong ilang mga bagay na hindi ko masabi sa iyo ng masyadong detalyado, dahil ang mga kahihinatnan ay hindi isang bagay na kaya naming mag-anak. Ang masasabi ko lamang sa iyo ay pagkatapos, maraming mga giyera sa pagitan ng mundo, at ang mundo ay nagsimulang manatiling lumayo dahil dito, kaya't ang apat na dakilang sagradong mga puno ay sumabog sa kanila. Mula noon, ang mga Diyos na wizard ay kumilos bilang mga transmitter, at ang kanilang papel ay nahayag ng malaki. Panipit. Ngunit dahil dito, ang mga ambisyon ng mga wizard god ay patuloy ding pinalaki, upang ang katayuan ng mga wizard sa itaas ng mundo ay nagiging mas mahalaga. Mataas, ang ilang mga Diyos na bruha ay mas naapektuhan ng mga benepisyo at gumawa ng karumal-dumal na krimen. Panipit. At ito rin ay sa karumal-dumal na krimen na ito, lumitaw ang Five Element Godstone, ngunit dahil sa hangarin ng diwata ng bruha, ginawang demonyo ito. Heart. Panipit. Marami lang akong masasabi. Matapos magsalita si Shen Gran, kumalas siya ng mahabang buntong hininga. Sumimangot si George Han, naiintindihan ko na dahil ang ilang mga Diyos ng bruha ay nagtataglay ng napakahalagang impormasyon, o sadyang gumawa ng ilang impormasyon, ngunit sa kalagitnaan ng pagtataksil at lihim na nakikipagsabwatan sa Diablo, sa katunayan, lihim nilang pinaghahalo ang 5 elemento. Ang kapangyarihan ng Diyos na bato ay ipinasa sa demonyo. At pinahusay ng demonyo ang kanyang sariling lakas sa pamamagitan ng lakas sa 5 elemento ng bato ng Diyos, at pinino pa ito sa kanyang sariling puso. Panipit. Hindi sumagot si Shen Gran nang marinig niya ang mga salita ni George Han. Isang mahina lamang na mapait ng ngiti, hindi ko alam kung ito ay pagtanggi o pag-aproba ng walang kabuluhan. Ito lang ang sinabi mo. Pinigilan ni Shen Gran ng mahabang panahon, na tila hindi tumutugon. Hoy, ikaw patay na matandang lalaki, kalahating pagsasalita, nakakasawa ka talaga. Iyon ay, hindi kita matalo, kung hindi, siguradong papatayin kita. Bulong ni Pangalan. Sobrang gulo, ha, natakot ka ba para umihi ka? Pumunta ka pa rin dito upang mag-usap. Ang Pangalan ay lalo pang nalungkot habang sinabi niya ito, hindi alintana ang mukha ng banal na pagkasunog. Upang baguhin tulad ng dati, si Sheng Lian ay napaluwa ng mga Pang-Olans. Bilang patriarka, hindi siya magiging magalang sa kanya, ngunit ngayon, siya ay talagang walang imak. Ang takot ay isang katotohanan, ngunit dahil din sa takot na hindi masabi ang ilang mga bagay. Gayunpaman, mayroon akong isang katanungan. Si George Han ay itinaas ang kanyang ulo ng bahagya sa oras na ito, pagtingin sa banal na pagkasunog sa gilid, at biglang natuklasan ang isang labis na nakakatakot na bagay. Kabanata 2666. Kung ang Five Element Godstone ay ang Demon Heart, pagkatapos ay umaayon ito sa setting na ang Ginseng Baby ay ipinanganak din sa Demon Race. Pagkatapos ng lahat, ang 5 mga elemento ng Diyos Bato ay nasa Demon Race, kaya't hindi nakakagulat na ang ilan sa mga bahagi nito ay nasa Demon Race. Ngunit kumusta naman sina Hua Xiongyu at Shen Yinju?
Kahit na sina Washangyu at Shenyanju ay kinuha mula sa lahi ng demonyo sa mundo ng Karagon sa ilang kadahilanan, mayroon pa ring isang malaking problema na kailangang malutas ng mapilit. Paano siya nahulog sa mundo ng walong Desolation Heavenly Book? Dapat mong malaman na sinabi ng bawang Tianshu minsan na maaaring maraming mga tunay na Diyos sa kanyang mundo, ngunit walang mga tao sa mga demonyo. Posible bang ang demonyo na kumuha ng 5 sangkap na sagradong bato ay tuluyang napatay ng isang tiyak na Diyos, at pagkatapos nito, kinuha niya ang 5 elemento na sagradong bato at napunta sa 8 Desolation Book of Heaven? Matapos magpalit ng kamay ng maraming beses, napunta sa sarili ko. Tila ito lamang ang makatuwiran at normal na paliwanag, at ang lahat ay may katuturan. Kung dati ito, siguradong maniniwala si George Han na maaaring ito ang kurso ng bagay. Ngunit pagkatapos maranasan ang insidente ng ginseng sanggol, alam ni George Han na ang mga bagay ay hindi ganoon kadali. Kung ang lahat ay sumusunod sa paliwanag na ito, kung gayon paano ang taong nasa likod ng ginseng baby na mag-strategize tulad ng isang master ng lahat ng hindi kilalang. Sa makatuwid, ang tila makatuwirang paliwanag lamang na ito, kahit papaano lumitaw ang taong nasa likod ng sanggol na ginseng, ay hindi na makatuwiran. Dapat mayroong ibang panig sa bagay na ito, o ang katotohanan ay tinatago pa rin. Kahit na sa sandaling ito, naghihinala si George Han sa taong ito mula sa 8 Desolation Heavenly Book. Mukhang maaaring tama na huwag tanungin siya tungkol sa 5 elementong Diyos na bato. Hindi lamang niya sasabihin sa kanyang sarili, ngunit marahil kapag alam niyang tinatanong niya ito, mag-iingat siya at hindi sigurado. Gayunpaman, para sa tanong, itinago ni George Han ang bagay tungkol sa 8 pagkawasak na aklat ng langit, at tinanong lamang kung bakit ang 5 elemento ng Diyos na bato ay ang Demon Heart, ngunit wala ito sa larangan ng Demon Race. Tungkol sa katanungang ito, hindi kita masagot. Dahan-daang umiling si Shen Gran. Ang kanyang lola, alinman sa hindi mo maglakas loob na sabihin ang alam mo, o hindi mo talaga alam. Pagkatapos ay tatanungin kita kung ano ang isang mabuhok na tao. Hindi na nakatiis ulit ang Pangolin, at sinabi niyang direktang nalulumbay. Inilahad ni George Han ang kanyang kamay at umiling, sa palagay ko, sinabi na sa akin ng santong patriarka. Sabihin sayo, Dam, wala siyang sinabi. Ang Pangolin ay labis na nalulumbay at hinawakan ang kanyang ulo, kahit na medyo hinala ang sarili. Ano ang buhay mo? Ang matandang Shengburn ay hindi man naglagay ng umuto. Sina George Han at Shengran ay nakangiti sa bawat isa. Kahit na walang sinabi si Shengran, tiyak ito dahil wala siyang sinabi. Sa halip, sinabi niya kay George Han ang ilang impormasyon. Ang dahilan kung bakit ang Demon Heart ay wala sa larangan ng Demon Race ay malinaw na malapit na nauugnay sa nakaraan o sa lihim na hindi niya nang ahas na sabihin. Sa parehong oras, ginawa rin itong maunawaan at patunayan ni George Han na ang bagay na ito ay malayo sa pagiging simple ng naisip niya. Marahil, isang nakakagulat na misteryo ay unti-unting lumalapit sa kanyang sarili ng paunahin. Si Lola, kayong dalawa, mahiwaga at mahiwaga, dapat mayroong pangangalo niya. Pagkakita sa kanilang dalawa, ang Pangolin ay nagbulang-bulungan na hindi nasiyahan, at pagkatapos ay sinabi niya, kalimutan mo ito, huwag mong sabihin kay Lao Su, kalimutan mo ito, si Lao Su ay habulin ang Encantada Nago, at pagkatapos ay bigyan ka ng lumang bagay na ito bilang isang son-in-law, pagkatapos ikaw tao, anong mga lihim ang malalaman ko? Panipi. Kung mahabol mo, hindi bale ng matanda. Tumawa si Shen Gran. Ang Pangolin ay nakasimangot, sumpa, ikaw matandang lalaki, ngayon ay nagbago ka ng sex, at hindi mo ako tutul na habulin mo ang iyong anak na babae. Bago mo ito pakawalan, kahit hindi mo ako pag-alitan, sasabihin mo na si Xioner ay sobrang abala. Panipi. Haha, hindi ako tumututul dito. Gayunpaman, kailangan mong magkaroon ng isang pagkakataon upang mahabol ka. Nakangiting sabi ni Shen Gran. Ngayon si Pei Hu ay wala na, si George Han ay may asawa din, si Xior ay akin, wala akong karibal, kailangan kong magkaroon ng pagkakataong humabol. Ang Pangolin ay sumigaw na nalulumbay, kahit sa kanyang mga mata. Paningin at pag-asa para sa isang mas mahusay na hinaharap. Ganun ba talaga? Tumingin sa kanya si Sheng Ran na may gaanong ngiti. Nakikita ang hitsura ng banal na pagkasunog. Ang mga mata ng Pangolin ay nanatili lamang para sa isang segundo,
at pagkatapos ay biglang tumingin sa malayo na may isang may kasalanan budi, at isinumpa at minamaliit, alam ko na, hindi ka magbabago bigla napakabait, magkantut. Panipi. Ano ang pinagsasabi mo? Ngayon, turn ni George Han. Hindi inaasahan, sa sandaling bumagsak ang boses, tiningnan ng dalawa si George Han na halos magkasabay, at sinabing, ikaw. Ako. Natulala si George Han. Kabanata 2667. Hahayaan mo ba akong magpakasal ulit sa iyong anak na babae? Sumimangot si George Han. Marahil ay hindi mo mapapangasawa ang aking anak na babae, ngunit okay lang na kumuha ng isang lalaki pabalik. Tumawa si Shen Gran. Anong pinagtatawanan mo? Tumawa ka. Nalulumbay ang sagot ng Pangalan at habang iniisip ko ito, lalong lumala ang aking puso, sumpa, ano ang buhay ni Lao Su? Malinaw na hinahabol ni Lao Su ang mga batang babae, ngunit hindi maipaliwanag na nahuli ang dalawang kalalakihan na pinigilan, ano ito? Umalis ang isang Peiho at isa pang George Han. Panipi. Ikaw at Shior ay iyong personal na hangarin lamang, ngunit iyon ang iyong kapalaran. Mahinang sabi ni Shen Gran. Banal na patriarka, ang kanyang kapalaran. Hindi mapigilan ni George Han na magtaka kung hindi niya alam kung ano ang pinag-uusapan ng dalawang tao. Tumango si Shen Gran, George Han, dapat mong malaman ang kagaspangan ng dilaw na buhangin, tama. Hindi ito tinanggihan ni George Han. Tama iyan. Ang limang elementong sagradong bato ay tinawag na limang elemento na sagradong bato sapagkat tinitipon nito ang limang elemento ng mga dakilang Diyos, kaya maaari nitong ihalo ang limang elemento at hatiin ang limang elemento, kaya't pinangalanan ito. Oras na upang bumalik, panipi. Mali ba ako? Dilaw na buhangin. Panipi. Dam, okay ka lang, ang galing mo, di ba? Kinagamit din kita upang ipaalala kay Lao Su, Sampain, sige. Umalis ka na lang, hayaan mong hindi makapag-asawa ang anak mo, kaya maging balo, ha? Matapos magsalita, lumakad ang Pangalan sa tagiliran ni George Han sa ilang mga hakbang. Maaari ka bang humiling? Tanong ng Pangalan. Ano ang kinakailangan? Maaari ba akong bumalik, ngunit maaari ba ako ang huli? Gayunpaman, kulang pa rin ito sa diamante na bato. Sinabi ni Pangalan. 3,000, dahil ang Earth Spirit Orb ay pag-aari ng lupa, tinatamasa nito ang kapangyarihan ng mundo. Ang espiritual na enerhiya ay napakalalim at maaaring mabago sa isang anyo ng tao. Mapapanatili mo talaga siya sa tabi mo. Siguro sa hinaharap, matutulungan kanyang hanapin ang Diamond Stone para sa limang elemento. Bumalik sa posisyon at gampanan ang totoong papel ng Five Element God Stone. Tumawa din ng mahina si Shen Gran sa tagiliran. Ang limang mga elemento ng Diyos Bato dati ay hindi sinasadyang pinagtagpo sa iba pang mga tatlong uri na mga batong Diyos, at kung ang isang tao ay talagang nais na matuno sa kanyang sariling Diyos na bato, hindi talaga ito matiis ni George Han, tumango, pumayag si George Han. Okay, hindi pa masyadong maaga, dapat ka ring bumalik. Matapos magsalita, kumuha si Shen Gran ng isang token ng jade mula sa kanyang mga braso at inabot ito sa mga kamay ni George Han, paalam sa iyo, hindi ko alam kung anong taon at buwan. Nakikita muli ang isa't isa, ito ang banal na card ng aking pamilya na Kailan, at marahil sa hinaharap, matutulungan kita. Panipi. Paano mo matatanggap ang regalo ng Patriarka ng Santu? Umiling si George Han. Tanggapin mo ito, ang bagay na ito ay maaaring hindi napakahalaga sa iba, ngunit maaari itong maging malaking tulong sa iyo, kaya't nagpapasalamat ako na nablock mo ang problema para sa aking pamilya Kilin. Umiti si Shen Gran, tumawa. Tumango si George Han, kung iyon ang kaso, mas mabuti para kay George Han na maging magalang. Okay, ipapahatid kita. Natapos na magsalita si Shen Gran at gumawa ng kilos na magtanong. Hindi masyadong maikli upang lumabas, gusto talaga ni George Han na bumalik, hanggang sa labas ng pintuan ng hall, biglang tinanong ni George Han, oo, kung si Peiho ay. Huwag kang mag-alala, mayroon akong sarili. Ang pamamaraan, bukod sa, dulot mo kay Peiho upang magdusa ng ganoong kalaking kahihiyan. Sa kanyang mayabang na tauhan, paano maipapalabas muli ang mga dating bagay kung hindi ka pinapatay? Ikaw ito, tandaan na mag-ingat sa kanyang paghihiganti. Panipi. Nodded, yumuko si George Han. Hindi, lumingon at lumakad sa bundok.
Hoy, Palem, ang batang babae ng aking pangarap. Isang atubiling sulyap patungo sa pangunahing bulwagan, ang Pangolin ay lumingon din at sinundan ang mga yapak ni George Han. Isang pangkat ng dalawang tao ang naglakad hanggang sa direksyon ng Nayon. Sa daan, biglang naalala ni George Han ang isang bagay, nga pala, bakit pipiliin ni Peihu ang mga batang babae ng mga ordinaryong taga-baryo na makipagkalakalan sa iyo? Ibig kong sabihin, kung gusto niya ng isang babae, batay sa kanyang katayuan sa pamilya, hindi yun problema, tama ba? Dahil ang ordinary ay hindi ordinaryong gusto mong malaman. Biglang ngumiti ng marahan si Pangolin. Kabanata 2668. Diretso at walang imak na sinulyapan ni Han Sanchen ang Pangolin. Kung ayaw mong malaman, kailangan mo pa ring magtanong. Ano ang ordinaryong at hindi ordinaryong? Kakaibang kumunat ang noo ni Han Sanchen, ibig mong sabihin ay hindi ordinaryong ang mga taga-baryo sa Nayon. Mayroong isang bagay na nahanap ni Han Sanchen na kakaiba. Mas nais ni Peihu na pakasalan si Xiao Xiaor dahil sa malaking aura sa kanyang katawan, kaya natural na inaasahan niyang gamitin ang Xiao Xiaor upang mapabuti ang kanyang paglilinang. Ang ganitong uri ng pagnanasa ay malinaw na napakakagyat, ngunit sa gayong kagyat na sitwasyon, handa si Peihu na tanggapin ang iba pang mga kondisyon. Ano ang ibig sabihin nito? Malinaw na, si Peihu ay tiyak na hindi isang mabuting tao at naniniwala, kaya't hindi siya susuko kung hindi siya makakuha ng isang bagay. Bukod dito, pagkatapos makatanggap ng 5 taon ng suporta, ang lakas ni Peihu ay napabuti sa pamamagitan ng mga paglukso at hangganan, at umabot pa rin ng 1 pagtalon. Ipinapakita ng lahat na ang mga taga-baryo na tila ordinaryong Nayon ay talagang hindi karaniwan. Siyempre, umiti ang Pangolin, nais mong makinig ng 1 kwento. Pero ayos lang, ang tumango si Pangolin at inakay si Han Sanchen sa lupa. Habang naglalakad ng mabilis, dahan-dahan niyang sinimulang pag-usapan ito, kwento. Napapabalitang noong sinaunang panahon, mayroong isang tribo na nag-aaway ng maraming taon. Bagaman ang bilang ay hindi malaki, ang tagumpay ay sanhi ng 1 napakalakas na general. Pinayagan din ito ang tribo na mapanatili ang kaunting kaunlaran at lumakas sa labanan. Panipik. Nagdulot ito ng hindi kasiyahan sa iba pang mga tribo, kaya't sinalakay ng koalisyon, at pinangunahan ng general ang mga tao na lumaban, ngunit kung nasaan ang naging malinaw ang mga general. Ang general ay mayroong anak na babae. Matapos malaman na nawawala ang kanyang ama, siya ay nalungkot sa puso. Sumigaw siya sa harap ng kabayo ng general, inaasahan na tutulungan siya ng kabayo na ibalik ang general. Panipik. Sinabi din niya na kung maibabalik ng kabayo ang general, ikakasal siya sa kabayo. Panipik. Hindi inaasahan, ang kabayo ay sumugod at umalis. Sa hinaharap, ang kabayo sa giyera ay talagang natagpuan ang naghihingalong general at dinala siya pabalik. Panipik. Gayunpaman, kahit na ang general ay nasajap, sinira ng anak na babae ng general ang kanyang salita. Ayaw niyang magpakasal sa 1 kabayo. Bukod, hindi niya ito naisip ng araw na iyon. Ang ilang mga random na salita ay naging 1 katotohanan. Panipik. Ang kabayo ay naloko ng malalim, kaya't umiyak siya araw at gabi upang ilabas ang kanyang hindi nasisiyahan. Alam ito ng general. Matapos ang insidente, nagpa siya akong patayin ang kabayo. Sa 2 araw, nang lumabas ang anak na babae ng general, 1 balat ng kabayo ang lumipad sa kalangitan. Bago tumugon ang anak na babae ng general, binalot siya ng balat ng kabayo, gumulong siya at lumipad ng diretso. Panipik. Sa wakas, ang itago ng kabayo ay mahigpit na nakabalot sa anak na babae ng general, at nahulog sa 1 matataas na puno. Hindi nagtagal pagkatapos, ang itago ng kabayo at ang anak na babae ng general ay naging 1 malaking pulkworm ng silkworm. Nang buksan ng tribo ang silkworm at sinagip ang anak na babae ng general, ang kanyang hitsura ay tahimik na nagbago sa oras na iyon, sa kanyang ulo. Panipik. Ang mga taga-baryo ay natakot sa oras na iyon, kaya pinatalsik siya mula sa tribo. Hindi kinaya ng general na makita ang kanyang anak na ganito, kaya't nagtayo ako ng 1 bahay para sa aking anak na babae sa labas ng tribo. Panipik. Magagamot lang ang iba pang mga pinsala, ngunit ang mga sugat na naipit ng mga taga-Nayon at ang mga sugat ng kanyang sariling hitsura ay mahirap pa ring pagalingin. Nang siya ay galit na galit at inis na humingi ng kamatayan,
bigla niyang natuklasan na ang hindi mabilang na mga sutla ay maaaring lumitaw sa pagitan ng kanyang mga alon, at maraming maliliit na mga ulod ang nahulog sa pagitan ng kanyang mga alon. Panipi. Siya ay mapanlikha at mapanlikha, pinaghihiwalay ang sutla sa tela, at ilang sandali, inayos niya ng maayos ang kubo. Nang marinig ng mga tribo ang tungkol dito, sunod-sunod silang nagbago ng isip. Sa tulong niya, nagsimula silang magtaas ng mga silkworm at paghabi ng tela. Ang reputasyon ng anak na babae ng general ay naging mas popular, at kumalat ito ng malawakan. Panipi. Maya-maya, nag-asawa siya at nanganak ng isang anak na babae. Matapos siyang mamatay, tinawag siyang ninuno ng silkworm, at ang kanyang supling ay tinawag na ninuno ng silkworm. Panipi. Sinasabi ng alamat na ang mga kalalakihan sa angkan ay hindi naiiba mula sa ordinaryong tao, ngunit ang babae ay naglalaman ng ninuno ng silkworm. Lakas. Panipi. Ibig mong sabihin, ang mga nayon na iyon ang tinaguri ang silkworm clan. Sumimangot si Han Sanchen. Ang Pangolin ay nagbuntong hininga, sa katunayan, ang pamilyang silkworm ay nawala ng maraming taon. Dahil sa kakaatwang hitsura ng mga ninuno ng silkworm, karamihan sa kanilang mga anak ay ipinanganak na may mga kakaibang hugis kahit na nag-asawa na sila, kaya't tinanggihan pa rin sila sa bagong pangkat etniko. Kapag ang minorya ay nasa panganib, matagal na itong tumigil sa pag-iral. Panipi. Sa palagay ko ang mga tao sa Nayon ay mukhang normal, at walang espesyal sa kanila. Sumimangot si Han Sanchen at sinabi, kung sakali, paano mo sila makokonekta sa tinaguriang silkworm clan? Ang tumango si Pangolin ng mabigat, sa totoo lang, lahat ito ay dahil dito. Bilang kaagad nang bumagsak ang boses, biglang nag-flash ang kamay ng Pangolin ng mga kakaibang ilaw. Kabanata 2669. Pagkalipas ng kakaibang ilaw, isang tel ang sutla na kasing laki ng palad ang lumitaw sa mga kamay ng Pangolin. Sa tela, ang ilang mga kakatwang ruta ay mahinang iginuhit, at ang gitna ay minarkahan ng pula. Sa tabi ng pagmamarka ng bilog, mayroong isang karakter na silkworm na nakatayo roon. Ano ito? Tanong ni Han Sanchen na nakakunot ang noo. Hindi ko alam, dapat itong isang mapang kayamanan. Walang magawa na sinabi ng Pangolin. Ay dapat na. Bahagyang nakasimangot si Han Sanchen, anong klaseng sagot ito? Ang mga bagay ay iyo, ngunit sinabi mo sa akin na dapat nila. Huwag mo akong tingnan ng ganito, hindi ako nagsinungaling sayo. Nako, nakita ko ang bagay na ito sa lupa na malapit sa akin noong ako ay ipinanganak. Pagkatapos kong maging isang tao, kukuha ko ito. Labas. Nang makuha ko ang taong ito, nakita ko na ito ay isang ruta at marka, at mukhang misteryosong lihim, kaya natural na naisip ko na ito ay dapat isang uri ng mapang kayamanan. Ang sabi ng Pangolin. Hindi mapigilan ni Han Sanchen na magtaka, ang larawang ito ay malapit sa lugar kung saan ka ipinanganak. Oo, sa katunayan, hindi ito nakakagulat. Sa kakayahan ng mga Pangolin na espiritu na kwintas sa lupa, likas na madaling makahanap ng mga bagay sa nakapalibot na daan-daang milya ng lupa. Ngunit hindi ko alam kung bakit, siguro dahil sa kagat ng ahas ng isang beses, palaging hindi maipaliwanag na iniugnay ito ni Han Sanchen sa ginseng baby at ng Vulcan na bato. Maaari bang mailagay ang mapang kayamanan na ito malapit sa Pangolin mula sa simula, naghihintay lamang para sa Pangolin na subaybayan ito hanggang sa ang mapa, at pagkatapos ay makilala ang kanyang sarili. Ngunit ito ay masyadong hindi kapanipaniwala, tama. Hayaan lamang nang ipinanganak ang Pangolin, tungkol dito, dumating siya sa Nayon 7 taon na ang nakalilipas, na nangangahulugang ang pagkakaiba sa oras sa pagitan ng dalawa ay hindi bababa sa 7 taon. Dam, sino ang naghula na pupunta siya rito 7 taon na ang nakakaraan? Akala ko ito ay isang kayamanan, ngunit nahanap ko ito sa mapa, ngunit ito ay isang Nayon. Inip na sabi ni Pangolin. Ang Pangolin, na partikular na nabigo, ay labis na nalulumbay na nais pa niyang gupitan ang mapa ng kayamanan. Ngunit sino ang nakakaalam na tinanong talaga ni Pei Hu ang mga taga-baryo ng itinalagang lugar mula sa Pangolin nang hindi siya matagumpay sa kanyang panliligaw? Sa katunayan, sa loob ng maraming taon, nasyosyoso rin ako kung bakit pinili ni Pei Hu ang batang babae mula sa Nayon na iyon, kaya't lihim akong nagsisiyasat. Ano ang inimbestigahan mo? Ang pagsisiyasat ay dumating sa aking kamay. Ang mapa na ito, panipi.
Anong ibig mong sabihin? Si Peihu ay may isang mapa na halos eksaktong kapareho ng sa akin. Sumimangot si Han Sanchen, at mayroong dalawang mga mapang kayamanan. Ang Pangolin ay tumanggo ng mabigat, ang parehong mga larawan ay tumuturo sa Nayon, at mayroong isang karakter na silkworm, at ang batang babae sa Nayon ay maaaring gawing pansamantalang kalimutan ni Peihu si Xiao Xior. Sa makatuwid, kailangan kong harapin ang Nayong ito at ang tinaguriang silkworm ay nagsagawa ng isang pagsisiyasat. Panipi. Nang bumisita ako sa libu-libong mga bundok at tubig, hindi ko alam ang alamat tungkol sa mga silkworm. Hindi hanggang minsan nang sumamba ako sa isang batang babae kay Peihu na wala akong balak na pakinggan ang pag-uusap sa pagitan niya at ng kanyang ama. Alamat, panipi. Sa oras na iyon, iniisip ko, ang silkworm sa larawang ito ang alamat ng silkworm na ito. Tahimik na tumanggo si Han Sanchen nang hindi nagsasalita. Ngayon tila na ang mga tao sa Nayon ay talagang may posibilidad na magkaroon. Ang pamilya ng silkworm. Kahit na ang hitsura ay hindi masyadong pare-pareho, ang dalawang mga mapa ng kayamanan ay tumutukoy sa parehong lugar, at ang itinatag na katotohanan na biglang tumalon at umangat si Peihu matapos na makuha ang mga batang babae mula sa Nayon ilang taon na ang nakalilipas, ang lahat ay tila nagpatibay sa katotohanan ito. Ang Sampain ay ang matandang tao ng Shengran Kilin. Bilang isang pamilya ng mga unicorn, mayroon siyang kakayahang malaman ang nakaraan, ngunit ang taong ito ay tahimik sa lahat ng oras, at sa halip ay sinunog ang apoy kay Laozi. Sa pagsasalita tungkol dito, ang Pangolin ay labis na nalulumbay. Anong ibig mong sabihin? Sinabi niya na si Lao Su ay isang Earth Spirit Orb, kaya hindi magandang pumunta sa Demon Heart. Bakit ka tumakbo upang hanapin ang kanyang anak na babae? Sinabi mong nalulumbay si Lao Su. Nalulumbay na sabi ni Pangolin. Naintindihan ni Han Sanchen, hindi nakapagtataka na kinailangan ng Pangolin na maghanap ng Shengran, naging ganito pala. Gayunpaman, ang matandang lalaking Shengran ay talagang mas komplikado kaysa sa iniisip niya. Bukod dito, mayroon ba siyang kakayahang malaman ang nakaraan? Malapit na tayo, sinabi ng Pangolin, at bumagal din ang bilis. At sa oras na ito, sa Nayon. Kabanata 2670. Kung sinabi natin na si Wang Simon at iba pa ay may kumpiyansa pa rin tungkol kay Han Sanchen dati, sa paglaon ng paglipas ng panahon, ang pag-iisip ng maraming tao ay unti-unting nagbago. Sa ngayon, ang isang pangkat ng mga tao ay nag-aalala na, palusot pabalik-balik sa lugar, kung minsan ay nakataas ang kanilang mga mata upang tumingin sa labas ng Nayon. Ito ay isang buong gabi, ito. Bakit hindi bumalik ang Han Xiaoxian na ito? Si Lei Gang ay tumingin kay Wang Simon at ang iba ay nag-aalala, hindi mo sinabi na pinatay ni Han Xiaoxian ang dilaw na halimaw ng madali. Ngunit, nag-alala rin si Wang Simin, at nabaliwala ng sinabi, huwag kang mag-alala, gagawin ko ang sinabi ko, at ang pagsusugal ay hindi kailanman mabibigo. Kung ang manok na may sakit ay hindi bumalik, maaari mong gawin ang nais mo. Gayunpaman, siguradong babalik siya. Panipi-panipi. Wang, hindi ito isang problema sa pagsusugal ay hindi pagsusugal, ngunit ang lahat ay nag-aalala tungkol kay Han Xiaoxia. Mapait na pagkadismaya ang Thunder Road. Tikas na alam ni Wang Simon na ang mga taga-baryo ay walang ibang intensyon, ngunit si Han Sanchen ay dumaan buong magdamag ngunit hindi gumalaw. Labis siyang nag-aalala at natural na walang magagandang ekspresyon para sa mga taga-baryo. Sister ng Yu, sinabi mo na si Han Sanchen ay wala sa buong gabi, at ang mundo ay napailing ng napakatagal, bakit hindi niya siya nakita? Tumabas ba siya upang maglaro? Tumingin si Wang Simon kay Nang Yu. Sumimangot si Nang Yu, nandito pa rin si Nianer, bakit hindi siya babalik kaagad? Ang problema ngayon ay kahit si Qin Shuang na sumama sa kanila ai walang balita. Panipi. Mo Lang, Lu Yuan at ang iba pa. Bumalik ka na ba? Tanong ulit ni Nang Yu. Si Mo Yang ay tumingin rin ng masama, at umiling. Ano ba? Si Lu Yuan, ang mga alagad sa tuktok ng Blue Mountain, ay lumabas na upang makahanap ng sinuman sa halos 2 oras. Posible bang may nangyari din sa kanila? Malamig na sabi ni Nang Yu. At halos kaagad nang bumagsak ang kanyang boses, isang malakas na ingay ang nagmula sa malayo. Nang ang lahat ay tumingin, nakita nila si Lu Yuan na mabilis na bumalik sa Nayon kasama ang isang pangkat ng mga alagad, at sa gitna nila, ang Qin Shuang ay mahigpit na nahawakan nila,
ngunit ang Qin Shuang ay labis na nakikipaglaban sa lahat ng oras. Bumalik na sila. Narito rin si Qin Shuang. Ngunit paano ang 3,000? Kapag ay grupo ng mga tao ang nakakita nito, agad silang natuwa, ngunit nag-aalala din sila sa lalong madaling panahon. Sa gitna ng pag-aalala ng lahat, pinangunahan na ni Lu Yuan ang Qin Shuang at mabilis na tumakbo doon. Bitawan mo ako, makakahanap ako ng 3,000, makakahanap ako ng 3,000. Galit na umungol si Qin Shuang sa sandaling tumigil siya. Anong problema? Nakasimangot si Neng Yu. Ang mga nakapaligid na bundok ay ganap na patag, ngunit ang Han San Chen ay wala kahit saan. Natagpuan lamang namin ang nasugatan na Qin Shuang na 1,000 milya ang layo, ngunit nakita mo rin ito. Tapos na magsalita si Lu Yuan, at medyo hinulag ang kanyang ulo. Si Han San Chen at ang Pangolin ay nagpunta ng mabilis na ang Han San Chen ay walang oras upang kamustahin si Qin Shuang. Sa makatuwid, pagkatapos makatakas si Qin Shuang mula sa pagkalagot ng bundok, hinahanap niya si Han San Chen na kinakabahan. Nakahanap pa siya ng 1,000 milyang layo mula rito. Tiyak na dahil dito, pinalawak ni Lu Yuan at iba pang mga talento ang saklaw ng paghahanap sa kanya, at ang oras ay natural na naantala ng mahabang panahon. Qin Shuang, ano ang nangyari? Nagmamadaling lumakad si Ning Yu kay Qin Shuang ilang hakbang, hinawakan ang balikat at nagmamadaling nagtanong. Ako, hindi ko alam. Umiling si Qin Shuang, pumunta ako sa bundok kasama si San Chen upang makipagkita sa halimaw sa araw na iyon, ngunit hindi alam ng halimaw kung anong thaumaturgy ang ginamit, at iniisip ako at ni San Chen. Sige, matapos ang 3,000 ay mas mahusay, nagising siya sa oras upang labanan ang halimaw. Panipi. Pagkatapos nito, gumuho ang bundok at basag ang lupa. Nang makatakas ako, 3,000 at ang halimaw, ay nawala na. Sinabi ni Qin Shuang, sa puntong ito, ang isang pares ng magagandang mga mata ay lumuha pa dahil sa labis na pagkabalisa. Ano? Nagulat si Neng Yu ng sabay. Tapos na, parang namatay si Yang Xia kasama ang halimaw. Ang matandang pinuno ng nayon ay tumangis, tulad ng isang patay na anak na lalaki. Ang binata ay nagsakripisyo ng kanyang buhay upang ma-save ang mga tao sa aking nayon. Ngayon talagang nahihiya ang mga tao sa aking nayon. Ibinabari ni Lei Gang ang kanyang ulo, at ang kanyang buong tao ay labis na nalungkot. Habang nagsasalita sila, ang iba pang mga taga-baryo ay nakayuko rin, na tila walang imak sa katahimikan. Anong kalokohan ang sinasabi mo? Hindi naman namatay si Han San Chen, may sandali lang siya. Agad na sumigaw si Wang Siman, at pagkatapos ay lumakad sa ulo ng nayon ng ilang mga hakbang, ito ay isang katotohanan na ang dilaw na buhangin ay patay na ngayon. Pusta mo kung matalo ako, kailangan kong gumawa ng kondisyon. Miss, alam kong hindi mo ito matatanggap, ngunit, walang pagbuntong hininga ni Lei Gang nang sinabi niya ito. Okay. Miss, banggitin mo ito. Pinahinto ng matandang pinuno ng nayon si Lei Gang at tumango. Mayroon akong gusto, malamig na sabi ni Wang Siman.